Magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga nanonood dyan kay Apo Andy. God bless all po sa mga nanonood. Mega shoutout po. Kung napadaan ka sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At ganoon din sa Facebook page po na ginawa ko na Tatak Albularyo. Huwag i-follow on nyo na lang po. Kasi nag-update din po kami. At doon din kayo pwede magtanong para kung gusto niyo po magpagamot. Good evening po, Kuya Andrea. Good evening din sa'yo, Aaron. Mega shout out sa'yo. Yung nagpapagawa pala ng taga-Tugigaraw dyan. Tapos na po yung stick mo. Isang Nara, isang Mulabi, Kamagong, 2, 4, 5, 6. Ano yung mga nag-chat pala? Hehehe. Pwede po ba magkaroon ng maintindihan? Yan po. Tapos na yung pinapagawa niya. Magandang gabi po sa iyo, Apo Andy. Lorna Leonardo. Magandang gabi din po sa iyo. Lorna Leonardo. Magandang gabi din po sa iyo. At sa iyong pamilya. At God bless po sa inyong lahat. Yung masaya lang watching from England, UK. Lorna Leonardo. UK, England. Mega shoutout po sa taga UK dyan. Alam ko meron din palang nanonood sa akin. Pati sa Amerika pala. Mega shoutout kila Sir Raul, kaya Pochona, sa Amerika, at ganoon din pala sa kay Sir Katikbak at saka kay Christian sa Alaska. Toronto, Canada din pala. Mega shoutout din po kay Ate Christina Malong. Maraming salamat po. At ito na po yung nagpagawa ng stick kasi gusto niya daw bumili. Tinapos ko na kanina habang naggagamot ako. Kanina nakatatlong gamot ako. Yung isa, pag ma-upload ko po yun, may po to sabihin. Pero hindi po yung kulam ha. Nagtitinda po siya sa burger machine. At medyo, siyempre, pag tendera po sa burger machine, kailangan mo mag-entertainer para magkaroon kayo ng kita. Medyo nakulitan lang po yata. Kaya nausog lang po ito. Pero, pinakausap ng Panginoon Kristo para pawang katotohanan lang ang sinasabi. At wala siyang kakayahan magkulam. Pero kasi sa iba, automatic kulam po yun. Hindi po yung kulam. Ulit-ulit ko po yung sinasabi. Kung baka yun po ang ma-upload ko. Kanina, naggagawa po ako nito. May dumating po. Taga Pampanga rin po sila. Pero malayo po sila sa amin. Kung nakamotor sila, naabot din po sila ng 2 oras mahigit ang biyahe. Kung i-upload ko po yun, ang itatitle ko lang doon ay nausog lang po. Pero napakalakas po talaga ng usog niya dahil sumusuka po siya. Talaga nakakamatay. Meron po talagang ganun usog na tao. Parang malakas pong bati yun. Kaya yung ganun po, pwede po makausap yon minsan. Ganun po pala. Diba sinabi ko pa ulit-ulit ko sa vlog ko yan? 3 klase ang usog. Yung usog na una, pag may asawa na kayo at nahakbangan niya kayo at buntis kayo, nangihina kayo. Para kayong naduduwal. Parang kailangan nyo lagi ng matamis, hindi nyo maintindihan. Madali lang po matanggal yon. Bakbang kayo sa asawa nyo ulit o kaya kumuha kayo ng 3 tabo, pabuhos kayo sa ulo. Basta tumaga lang po ha. Para ibaba po yung sakit na usog. Yung pangalawang usog po, ano po yun? Yung mga taong tinginan, mata sa mata na uusog po. Pero ang pinakamalang usog yung kanina. Pero sinabi ng Panginoon Kristo, yun ay usog lang. Wala siyang kakayahan mangulam, kundi talagang nabati siya ng todo. Dahil naiinis daw siya. Yun lang po yun ha. Yung iba kasi sinasabi agad kulam yun eh. Paano kung nausog nyo ako? Di kinulam nyo na ako. Pwede po yung makakausap. Minsan po nakakausap po talaga. Nasasanay na po kasi ako sa ganun. At saka sinasabi naman po ng mga anghel sa langit yun na totoo. Pero pa yung in-upload ko kanina na taga Cavite na hindi po tumataas yung
Paliwetin niya palang kamay. No. Salamat din sa naghilot doon. Maraming salamat din na taga Cavite, Night Cavite. Pero siya ay, yung elemento hindi ko na kasi pinansin. Ayaw targetin ng mga anghel ng Diyos. Ang tinatarget yung lalaki. Yung, alam mo na yung mga tao, pag gumawa ka ng mabuti, masama ka pa rin. Pag gumawa ka ng masama, masama ka pa rin. Ayun po yun. May halong kulang po yun. Yun po yun. Magandang video mo napakalaki po ng pagmamahal ng Diyos sa tao. Naway siya na lang maghari sa puso ng tao, di na lang puro inggit at galit. Sana matapos na po ang gulo sa Jerusalem. Sa Jerusalem, sinabi ko nga sa inyo na kailangan natin magtulong-tulong manalangin. Pero yan ay matatapos din. Lahat po yan ay matatapos. Hindi pwedeng hindi matatapos dahil yan po ay nakatagal. Yan po nagmula sa ampang natin. Pero yung napanood nyo ba sa Jessica Soho, yung nagsasaniban daw yung mga tao, nakita ko na sa panaginip yun eh. Sinabi ko na sa inyo yun eh. Yun po ay pwede pong nasaniba ng masamang espiritu po pwede. Pwede naman sumasanib ang masamang espiritu kung tayong mga tao ay hindi natin matanggap ang nakaraan nating buhay. Inuudyo kanya tayo maging masama at maging malungkot. Mas malakas po sila kaysa doon. Kaysa yung pumunta lang tayo sa bundok, etc. Bigla lang tayong na pasukan na hindi natin nakikita. Katulad ng lalaki kahapon na in-upload ko, yun ay naararon niya yung mga laman lupa. Tapos, nagputol pa siya ng puno. Kaya nagalit yung kapre. Kaya ang ginawa ng kapre, lahat ng ugat niya, pinapasma at hindi na siya makakain. Kaya yung doktor nagtataka bakit ganon, hindi siya mawala ng sakit. Baliktad, pag tag-araw, nilalamig siya. Pag tag-gabi, nainitan siya. Pero, muntik na siyang mawala, mamatay. Mabuti na lang, mabait pa rin ang Pong Nazareno. Napakabilis niyang gumaling. Kaya tuwan-tuwa yung asawa niya at tuwan-tuwa rin yung pamilya niya. Kaya maraming salamat una sa Diyos talaga. Napakahanga-hanga talaga ng Panginoon Kristo. Kahit ako nagugulat ako, paano nangyayari yun? Basta't lagi ko lang sinasabi sa inyo, magtiwala po kayo sa Diyos at manalig. Huwag po tayo mag-isip ng masama sa ating kapwa, pero hindi naman natin maiiwasan yun. Pero kung dapat natin, alam natin na huwag mag-isip, pilitin natin na malayo tayo sa ganun. At pilitin natin po sila. At meron pa pala ako sasabihin sa inyo, kahapon nagagamot po ako. Last gamot ko kasi pang-apat po sila. Isang galing Cavite, isang galing Pasig, at isa pong galing sa Pampanga rin. Pag kayo, kahit sino po yung cellphone number sa YouTube channel, Facebook page na nilalagay ng mga manggagamot, kailangan bago po kayo pumunta o kausapin nyo, siguraduhin nyo po yung manggagamot ay siya po ang kausap nyo. Katulad yung lalaki, ewan ko kung niloloko niya ako, wala naman ako pakalam sa kanya. Sinasayang niya lang panahon niya sa akin. Nasa Quezon City daw siya sa simbahan, alam ko naman yung sinasabi niya. Kaya sabi ko, sino kausap mo? Ikaw. Nakausap kita, magpapagamot ako sa'yo. Nasaan ka? Sa simbahan daw sa Quezon City. Nasa Pampanga ko eh. Tinanong niya sa akin, taga Pasig, taga Pangasinan ka ba? Hindi, taga Pampanga po kami. O, di naloko siya. Ewan ko kung naloko siya o niloloko niya ako. Kaya sabi ko nga sa inyo, yung iba na may nagpapadasal sa akin, nagtatanong kung magkano binibigay donasyon, hindi ko naman sila mapipigil, gusto nila magbigay. Hindi ko po pangalan ng binibigay ko. Live po ba tayo? Live po tayo. Yun po yun. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Kaya bago po kayo pumunta sa amin, kailangan nyo po ako makausap lalo pag taga Maynila kayo. Kahit ako taga Maynila rin ako. Para malaman ko kung sino kausap ko. Kung gusto kasi maraming tao rito nagpapadasal, padasal ng padasal. Sabi ko, magpapadasal kayo, kailangan makita ko kayo sa messenger at makita ko yung pagmumukha nyo at makita ko rin yung pagmumukha, makita nyo yung pagmumukha kong pangit. Para naman hindi tayo mukhang tanga, nag-uusap lang sa cellphone. Yun po ang sinasabi ko sa inyo. Yung iba po talaga nagbibigay ng pandasal, hindi ko maiwasan kasi sila po mapilit. Ngayon po, ang tanong ko naman hindi rin po ako tumatanggap ng GCash. Yung po ang totoo. Kasi mas maganda po sa Cebuana o kaya sa Palawan, ganun po yun.
Pero yung mga iba po, mahirap po yan. Kasi alam niyo naman po, marami ngayon, mahirap pala kasi pag nasira ang bahay ng kapre, pumapatay talaga. Natural. Ikaw pa naman sinira bahay mo kung di ka magalit sa kapwa mo tao eh. Pero hindi natin sila nakikita. Yun nga lang, hindi naman rin alam ng taong pumuputol na meron nakatira doon. Siyempre, buhay natin, kailangan natin ng pera para sa pamilya natin. Yun nga lang, maswerte pa siya, nabuhay pa siya. Kaya nga, malaking pagpapasalamat ng kanyang asawa, umiiyak sa tuwa. Kaya nga sinabi ko, Nay, anong gusto mo? Umiyak ka dyan? Umiyak tong asawa mo habang buhay siya sa ospital? O gagaling na siya itong araw lang? Di ba? Kasi yun ang gusto ng Panginoon Kristo na gumaling kahit hindi makausap. Gusto ko po yung paraan ng paggagamot mo eh. Maraming salamat po, DJ TV Vlogs. Mega shoutout po sa iyo. Huwag mo akong gustuin sa paggagamot ko, kundi ang pong Nazareno. Kasi sinabi ko nga sa inyo, sasabsaban lang ako na dampot ng Panginoon Kristo sa Divisoria, doon sa Putikan. Kaya mananatili ako doon. Mananatili ang aking isipan at puso. At maraming salamat din sa mga nagte-text sa akin sa Facebook page, pati sa YouTube channel, sa YouTube at saka sa Messenger ko. Huwag kayong mag-alala. Salamat sa payo nyo. Hindi ako magbabago. Kung ano ang nakita nyo sa akin, ganun pa rin ako. At hindi ko pwedeng itaas ang bangkuan ko. Kasi baka mapalo ako ng Panginoon o ng Poong Jesus Nazareno. Kasi siyang may gumagabay sa akin. Hindi siya pumapasok sa akin, ha? Narinig niyo naman yung engkanto, ha? Sabi niya sa akin, ha? Alam niya ng isip niya at nababasa niya ako. Pero hindi niya sinabi, ang Poong Nazareno mo ay nasa loob ng katawan mo. Kung hindi, nasa paligid mo lang. Nakatingin siya sa akin. Yung nga sinasabi ko, kahit hindi mo idilat mata mo, nahiya daw siya sa Diyos. Pero humanga lang ako doon. Ibig sabihin, totoo ang sinasabi niya. Kaya nga, bukas kung i-upload ko itong video ko, sana i-upload ko na, huwag niyong isipin na ito'y kinulam. Ito ay usog lang. Iba po yung kulam. Napakalaki po ng advantage. Tapos may nagpagamot din po kanina, galing po ng lagpas ng SM San Fernando. Ang kinukulam po talaga doon ang nanay tatay niya kasi nagpapautang po yata sila ng 5-6. Medyo sigurong hindi nila pinautangan yung taong kumukuha. Ewan natin, hindi natin alam. Yung anak niya, 1 buwan na daw ay hindi hirap maglakad. Akala nila pasma lang. Pero magugulat kayong batang babae na 21 years old ay nakaupo dyan sa amin at napunta siya sa Mexico, Pampanga. Taga Mexico pala yun. At may nakita daw siya matandang babae. Pero nakita niya na daw to dati pero hindi niya lang matandaan. Ibig sabihin, tinatarget po nito ang kanyang pamilya, hindi po siya. Kasi mahina ang kanyang spiritual o mababaw ang kanyang kaluluwa. O pwede po yung mangyari. Pero importante kasi doon, gumaling ang pasyente. Yan po ang ibig ko sabihin. Kaya nga, lagi ko na sinasabi sa mga nanonood sa akin, busisiin at panoorin yung video. Maigi. Kasi minsan, hindi ko naman yung kinakat. Talagang inaayos ko lang. Kasi mas masarap nagmumula yung salita doon sa pasyente na wala siyang alam kaysa hula-hulaan mo. Hindi naman tayo manghuhula. Kahit nga nakikita ko yung kalaban ko, nakikita ko siya sa loob ng katawan ko. Eh kung sabihin kong maligno siya, tapos sinabi niyang kapre ako, pinilit kong maligno siya, totoo naman kapre siya, di niloloko ko kayo at naglolokohan kami. Maganda kasi yung nagmumula sa loob ng pasyente kung ano talaga siya. At pero wag mo minsan sasangayunan kahit nakikita mo. Kasi minsan nagsisinungaling. Pero bilib ako sa mga elemento kasi sa mga magkukulang. Magkukulang kahit natotorture na talagang hindi pa magsasalita. Lalo pagkakilala. Hindi katulad ng mga elemento, pag nagsalita, may sariling paninindigan. At maraming salamat po sa lahat po nag-subscribe sa akin, sa mga nanonood. God bless po sa inyong pamilya. At maraming salamat po. Kuya, matatahimik po ba ang mga matatahimik po ba ang mga mahirap ba mag-astral projection po sa Tagalog ay astral projection?
Mahirap po yan. Yan ang sinasabi ko eh. Katulad nito, may nagpagawa sa akin. Sabi niya, idol niya daw ako. Sabi ko, salamat, pero idol mo Diyos. Ano daw yung ginagamit kong stick? Bakit mabilis ko lang daw makuha? Kasi ito ay purong nara. Ayan, si Lee. Yan. Yun po ang sinasabi ko. Yan sinasabi mong Astral Tagalog mabilisan, mahirap po yun. Pag tumawag ka ng masamang espiritu, kung sino man nagpapasakit doon sa loob ng katawan ng taong ito, tatawagin mo agad ang Diyos. Hindi pwede mo sabihin, kilala mo ba ako? Kasi tao ka lang. Kailangan maselyuhan mo agad siya. Mapainom mo siya ng tubig na may dasal, mabigat yun para sa may sakit na espiritual. Kasi kung magkamali ka ng tawag, kawawa yung pasyente mo. Gagaling siya sa harapan mo. Lumagpas lang siya ng kasing haba ng thriller, sasakit ulit ang pakiramdam niya, pero hindi magandang pakiramdam niya pag kahit umalis ka kasi hindi mo siya mapapatalon. Kasi bukas ang kanyang pasukan sa tuktukan ng ulo natin. Kaya minsan mahirap tumawag ng tumawag kung hindi ka pa marunong. Di baling mapagaling mo na yung tao at huwag mo nang kausapin kung hindi mo pwede makausap. Huwag mong pilitin. Kasi pag pumasok yan, patay tayong lahat. Pati yung pasyente, kawawa siya. Iuuntog niya ang sarili niya. Kaya minsan may napipinsala ng gusto. O kaya, paggabi, lalo siya doon inaatake. Pag nakauwi na siya sa bahay nila, sasakalin na siya ng kalaban niya. Kasi wala na yung gagamot sa harapan. Kaya pag yun, hindi nyo kasi ako nakikita nagsiselyo pagkatapos na ako maggamot. Kasi kung kukunin ko lahat ng haba ng video, abutin yata ng mga 35 hanggang 40 minutes. Hindi kakayanin yun ng cellphone ko. Ganun po. Napakahirap. Totoo po ba yung kapag ang taong mabuti namatay ay diretso kagad sa Panginoon Kristo natin kay Jesus? Yung taong hindi naman po gano'ng nagkasala ay pag namatay ay kailangan dumaan kay Inang Maria? Hindi. Sino ba nagsabi sa inyo yan? Ang tao po kahit nakagawa ng kabutihan, hindi agad dediretso kay Papa Jesus, sabi ni Ella, ha? Dahil anghel ng Diyos yun, naniniwala ko doon. Kasi maraming bagay na hindi kayang ipaliwanag ng sensya at kailanman ay hindi niya ako inutusan na pumunta sa sementeryo, etc. Sinabi niya lagi sa akin sa panaginip, lagi po kayong pumunta sa tahanan ng Diyos, lagi po kayong pumasok. Ako bilang instrumento ng Diyos, o sinugo niya sa inyo, ako po ang gabay mo. Sinabi niya. Pero tinititigan tayo ng Ama sa langit. Sinasabi niya, nakwento niya na yan sa akin, ang mga tao daw kahit namatay ng bagyo, etc., kahit nadaganan pa ito ng malaking building, nakagawa ng maraming kabutihan, katulad ko, ako na lang, didescribe ko sarili ko, ginagamot ko yung mga taong nagpapagamot dahil sa spiritual ng Panginoon Kristo, hindi ako nagagamot. Hindi agad ako makakadiretso sa langit. Dadaan pa rin ako kay Lolo San Pedro. Pagdating ko kay Lolo San Pedro, dadaan ka pa sa isang mga anghel. Parang presidente. May sekretary, may senador, may congressman. Dadaan ka dyan. Ibig sabihin, tinitingnan ni Lolo San Pedro, alam niya na kung may rami ka nagawang kabutihan, dadaan ka rito. Aalisin lahat ang kasalanan mo sa mundo. Yung mga napait mong alaala, para ka daw isasalang doon sa bolang, ano ba yun, yung parang kristal, at mananalangin ka doon. Aalis daw yung mga alaala mo. Ang may makakatapat lang daw doon si Papa Jesus. Ilalagay daw sa parang boting kristal. Nandun daw po yung mga alaala ng mga tao na yung mga mapapait na naranasan nila. Upang manatili ito pagharap kay Papa Jesus, ay ito'y malinis na. Walang malisya, walang iniisip na masama, walang kamunduhan, walang etc. Kung ano mang ginagawa natin dito sa lupa, pag nakakita tayo na insta yung tao, ganun, wala po yun doon. At maririnig daw lahat doon kung anong nilalaman ng isip mo pagdating kay Papa Jesus, kahit hindi ka magsalita, kahit hindi pa daw bumubuka ang bibig mo. Yan, doon sa langit. Kaya doon, lahat naririnig. Yan po yan. Ang sinasabi. Si Ella nagsabi nyo, kaya naniniwala ko.
Kaya kahit ako namatay, sabi mo, akyat ako. Ang inang Maria ay sa may hardin po yun. Kasi si Magnitico ay galing sila sa mahal na ina. Ang mahal na ina ay mayroong katungkulan sa langit. Pero makikita mo rin daw siya. May mga anghel na magbabantay at gagabay sa'yo bago ka makaharap si Papa Jesus. Dahil si Papa Jesus lang daw, sabi ni Ella, ang magbibigay ng pakpak sa'yo. Walang sino man ang magbabasbas sa'yo kundi ang Diyos, Ama sa langit. Nakapila daw kayo doon. Tapos babasbasan kayo. Hindi tayo robot na sasalang doon sa langit, tutubo na pakpak mo. Hindi, sabay-sabay daw yan. Para pa kayong doon, nakaano sa taas. Tapos sabay-sabay kayong bigla na lang magkakaroon ng pakpak. Parang isang gano'n lang daw ng kamay. Tapos, siyempre, pag may pakpakan ba, lilipad ka na? Hindi. May magtuturo pa sa yon ng mga anghel din kung paano mo igalaw ang mga pakpak mo. Hindi naman yung kamay, lilipad-lipad kang gano'n kung gusto mo pumunta. Yun ang sinabi ni Ella. May kanya-kanya daw trabaho ang mga anghel sa langit. Para daw yan mga sundalo dito. Pero sila mababait. At maririnig mo yung laman ng isip nila. I-inchik pa sila, kahit sundalong inchik pa sila, kahit anong lingwahe pa din nila, kahit mahirap pang salita unang panahon, kahit bobo o hindi daw nakapag-aral ang taong namatay, pagdating sa langit, pag nabasbasa ng Panginoon Kristo, lahat ng lingwahe maririnig mo. Kahit hindi pa bumubuka ang kanyang bibig, maiintindihan na daw ng utak. Yung utak mo daw ay parang kakaiba. Mahirap daw ipalawanag yun, sabi ni Ella. Kasi hindi niya tungkulin yun. Kasi tungkulin ni Ella sa akin, gabayan ako. Yun na, DJ TV. Sabi naman ni Abraham Lee, salamat sa ating Panginoong Amang makapangyarihan sa lahat. Ganun din po sa iyo, Kuya Andel. At sa ganda na po ng pinagawa kong stika. Gagamitin ko po pagtulong sa pagkapwa ko. Ito yung pinagawa mo. Isang mulabi, isang nara. Dalawang kamagong at isang naara na pinakamatibay. Itong malaki, pwede po to sa daliri, sa paa. Ito, eksaktong liit lang ito. Meron kasi maliit na tao, may medyo malaki, may susunod na malaki, ay ito pala, mararamdaman mo, kita mo naman yan. Tapos meron susunod na malaki, ito na yung pinakamalaki. Pero meron itong pansundot, itong pinakamalaki nito, sa daliri. Pag nabaling palito, pwede mo ito nang ilagay doon. Dadasalan to, banggitin mo lang ang Diyos, bahala ka. O si Yahweh, sa ngalan ng Pong Jesus o sa Panginoon Kristo, magkakaroon ng bisa yan, automatical. Bahala ka na kung nag-aaral ka ng Latin, di tuloy-tuloy mo yun. Ibuga mo lang yun, diretso-diretso yun. Pag nabaling palito, ito na yung sunod mo kasi yung dulo niyan, sinadya ko yan para hindi ka na mahirapan. Yan, pwede mo yung idikit-ginit yan, kahit ganun-ganun mo yan, didikit yan. Basta't banggitin mo lang ang Diyos, automatic, magkakaroon silang bisa. Sabi mo dito sa stick nito, bago mo idikit, kung meron man sa loob ng katawan niya, sip-sipin mo na. I-detect na agad at bigyan na agad ng apoy. Pero mababanggit mo muna ang Diyos. Siyempre, huwag mo babanggitin kung sino-sino. Una mo ng Diyos. Kuya, pwede rin po ba akong maglakbay na po ang kaluluwa ko po habang natutulog yung tao? Lahat po ng tao naglalakbay kahit natutulog. Yung iba lang po walang alaala. Lahat po ng tao sa mundo, lahat ng tao pinanganak sa mundo ay naglalakbay ang diwa. Hindi po pwede. Si Ella po ba kasama niyo sa 7 angkanghel ng Diyos? Hindi. Si Ella hindi kasama sa 7 angkanghel ng Diyos dahil siya ay kerubin lang. Siya ay isang bata na 2 years old lang. Pero siya ay matatas ang kanyang bibig. Pero pabulol-bulol pa rin siya magsalita kasi malalaman mo ay bata pa rin siya. Hanggang 3 years old lang si Ella. Hindi po siya mandirigma. Nakatalaga si Ella sa Poong Nazareno. Si Iya ay nakatalaga sa Santo Niño. Si Andel ay nakatalaga sa Librong Aklatan. Sa 7 angkanghel ay nakatalaga dyan si Rafael Angkanghel, si Gabriel. Yan, yung isang anghel dyan ay nasa noo ko dito. Yan ang mata ko ng lahat. Talagang ipinagkalob siya ng Diyos sa akin sa presensya niya.
hindi ko na po siya pwedeng utusan, automatic lumalaban na po siya. Pero pwede ko po siyang kunin sa noo ko at ihagis para maging tao siya. Kunyari, kinuha ko si Rafael, nagpasintabi ako sa Panginoon Kristo, kukunin ko siya, ibalibag ko ng ganon, hindi ko siya ibabatong ganon, basta iganon ko lang siya. Lilibutin niya ang buong bahay. Pag inutusan ko siya, Rafael, ang karanghel. Bilang instrumento ng Panginoon Kristo at sinugo kayo ng Panginoon Kristo at niluklok kayo sa akin upang gabayan ako, ikutin ang buong bahay. Kung may makita, alam mo na ang trabaho nyo. Salamat, mga anghel ng Diyos. Babalik yon, magsasalita sa isip ko. Tapos na po ang aming misyon. Pwede na po kami bumalik sa inyong noo. Yun, babalik sila. Babalik sila sa noo ko at sa batok. Pero hindi sila aalis sa akin dahil tagabantay ko sila. Hindi sila pwedeng lumayo sa akin dahil trabaho nila yon, dahil maraming gustong pumatay sa akin ng masamang espiritu. Dahil alam mo yung masamang espiritu, hindi sila makakadikit sa akin na matagal kasi mahirap ipaliwanag. Hindi ko po pinagmamalaki ang sarili ko dahil ilang beses ko na yan naranasan. Ayaw ng demonyo sa akin. Hindi ko alam bakit. Sabi daw nila, pangit daw ako. Bakit? Totoo naman, pangit naman talaga ako. Ito magagawa ko. Kaya yung mga kulam, hindi po ako natatakot, lalo pag may subo. Yung mga demonyo, dun lang po ako masyadong nagpupuspusan ng laban. Opo kuya, salamat po. Kaya nga po, lagi ko pong pinapanood ang video mo eh. Araw-araw para may paraan lang po ako pag ako gamitin, sinusulat po yung mga po para ulit-ulitin ko na lang po basahin po agad makuha. Tama. Meron ako i-upload video. Ito ay tendera lang ng burger machine. Kung titingnan mo maigi, pwede mo rin ito makuha sa technique. Kasing stick, umiinit siya, pero hindi siya nagtutuloy. Pag tumuloy kasing stick, biglang nauna yung init bago yung sakit, automatic may nagdarasalat ng nangungulam sa kanya. Pero nauna yung sakit at biglang humihinto yung init at nagpipirmis lang siya at hindi siya humihinto, ibig sabihin, namuusog lang siya ng tao. Kasi maraming beses na yan nangyari sa akin, kaya kong gawin yun ulit-ulit. Nausog lang po siya ng tao. Tama yung detalye, alauna siya na usog, eksakto, malayong anak niya, bata pa yung nagpakagamot. At yung nakausog sa kanya, 35 years old, ang asawa ay contraction, ang asawa naman ito ay hindi contraction. Wala siyang alam. Yun po ay usog lang. Mayroon po talagang malakas na usog, pwedeng madampot. Pwede po yung madampot. Hindi pa yung automatic na kulam. Magbibigay ng hudyatan Diyos sa langit kung ito may naitotoong kinukulam. Kasi pag kulam kasi, malakas ang pitik. Kala mo, kinukuryente ka ng 200 volts na kuryente para sa buong katawan mo. Yun po yung ibig kong sabihin. Eh yung iba, katulad yung upload ko bukas, ito ay nagsusuka siya. Parang hindi niya maintindihan at galing na siya sa hospital, wala naman daw makita sa medisina. Nagpunta siya sa manggagamot, totoo naman sinabi na usog, pero may malakas pong usog. Hindi po yun niya sinasadya minsan. Minsan, hindi niya pa alam na meron siyang kakayahan ng gano'n, nakakausog siya. O minsan, alam niya, pero pinipilit niyang alisin. Hindi po yun automatic na kulam. Napakalaki po ng advantage talaga ng kulam at usog. Hindi po talaga po pwede yun. Kaya nga sabi sa inyo, tatlong usog eh. Yung unang usog, kung kayo ay hakbangan ng asawa nyo, madali lang po yung mawala. Paligo kayo ng 3 tabo ng umaga. Tapos kayo na po magpatuloy magbuhos. Pangalawang usog, yung nagkatinginan kayo at nausog kanya dahil gutom siya o pagod. Ang pangatlong usog, yung katulad yung kaninang nagpagamot kanina habang ginagawa ko tong stick, na taga malayo yun dito sa Pampanga, basta 2 oras ang biyahe pag nakasingle ka. Single na motor yun, mabilis ng takbo yun, mga 60, 70. Mga sa 2 hours pa ang biyahe nila bago makapunta rito sa amin. Saglit lang siya. At pumasok siya rito, parang hindi mapinta kanya mukha at nagsududuwal siya. Yung natapos kami, pinatanong ko siya, tapos na. Saglit lang, 12 minutes lang yata. Kasama ng kwentuhan. Yun po yun. At saka meron po rin pang nagpagamot dito kanina na ang kinukulam ang nanay-tatay niya kasi nagpapautang yata ng 5-6, ewan. Basta nagpapahiram ng pera. Hindi niya napahiram, yung anak ang inatake. Kasi sabi ng bata, may nakita daw siyang babae, may edad na, pero nakita niya na daw to dati sa bahay nila. Ibig sabihin, yung babae yun ay kinukulam ang kanyang nanay-tatay, siguro sinabi na hindi kita pautangin, hindi kita pagaganyanin.
at hindi na kita pabuweltahin, parang ganyan siguro. Kasi kung maayos ka naman magbayad sa 5-6, alam niyo naman yung 5-6, pag nag-ayos kang bayad, offer sila ng pera, siguro hindi nakapagbayad, nagalit siguro yung ano, inatake yung anak, ay inatake yung magulang, napunta sa anak. Yun po, pwede po yun. Automatic na po yun, kinukulam na po yun. Pag ganun. Kasi, kasama na po yun. Pinapanood po akong isang mong video Pinakausap mo yung batang namatay at pinakikilala mo yung mga sarili mo sa kanya na yung taong nasa katawan mo ay matagal nang patay. Yun po, yung batang namatay na nakausap ko si Dana Puson po yun. Lahat po ng halaman namin dito ay binigay ng lola niya. Lahat po yon. Hindi lang po siya doon. Yung pinsan niya rin po, sinaniban ng 3 demonyo. First video ko po yung ano niya pa yan. Cousin niya po yon. Yung po yung nag-trending ng video ko na tinatawagan ako ng GMA7. Hinahanap niya yan. Sabi ko doon kayo pumunta. Kung in-interview pala ako ng Channel 7 yun, natuwa na siguro. Kasabayan ko yung mga sikat na dalawa. Yung isa namatay na. Kung pumayag ako. Tumawag pa yun sa akin, promise, kahit mamatay man ako. Tapos nag-message pa sa akin yun. Hinahanap nila yung bata yung si Dana Puson. Nandito yon yung birthday ko ng 22. Nakikain sila kasi inimbita namin. At nagbigay yung lola nila. Alam pala niya birthday ko. Magaling na po yun si Dana Puson. At naglalaro na po. Yun nga. Sumobra naman yung lakotsera na ngayon. Bata pa yun. Nasa 11 years, 10 years old na pala siya ngayon. Yung ginamot ng pong Nazareno yun, kung isang taon pa lang yun, nasa 8 pa lang yata. Ngayon naman baliktad. Yung dati hindi lumalabas ng bahay, natatakot. Baliktad. Lakotsera na po ngayon siya. Ay sos, hindi nyo lang po alam. Baliktad nga kung kailan na gumaling. Yun. Dati hindi po nakikipaglaro sa mga bata. Ngayon naman, sobrang man po laro. Ay, lola, nahirapan na. Yun. Pag totoo po yun, nakikita nila. Ito na lang po, yung video na yung matanda. Yung pangatlo, pang-apat palang video yata yon. Yung matanda nagpagamot sa amin. Bakit niya alam na meron akong Apo Lourdes? Ito yun, si Apo Lourdes. Yan. At meron ako doon maliit sa loob ng kwarto namin. At bakit alam niya lahat ng anghel ko kung 20 piraso, higit? Lahat ng anghel ko alam ko na pinagkaloob ng Diyos sa akin. Palit-palit lang yan. Isa sa gabi, isa sa mag-umaga. Bakit niya po alam yon? Nakikita ko ng engkanto, pero hindi niya ako nakikita ng mata niya, kundi ang kanyang isipan. Marunong po sila magbasa ng mental telepathy nila. Sense po nila yon. O yun, mahirap po paliwanag yun. Minsan, hindi pa nakatungtong yung matanda yun sa bahay namin. Hindi pa siya nakatungtong dito. Paano niya nalaman na matay yung apo niyon? O isipin mo, wala naman silang kumukwento sa akin at tinanong ko, ba't ikaw ba pumatay? Hindi. Paano daw namatay? Puro daw medisina. Paano siya nagkaroon ng sakit? Nagkaroon daw siya ng sakit na espiritong masama. Yung parang mga kiyatongin na sakit yung galing kay Lucifer. Tinanong ko kung napunta sa albularyo, so pwede pa daw gumaling. Yun lang po. Hindi na po yun. Pwede po yun mangyari. Ang kulit ng tumatawag ito. Yan po sinasabi ko sa inyo. Sabi ko kasi kanina, tumawag siya. Yan ang mahirap Sabi ko magla-live ako, hindi niya ako naintindihan. Yan. Yun lang po. Napakahirap. May call ka. Sinabihan ko na sa kanila, yan, marami nagtatatawag. Yan po. Bukas may insenso ko. Nilitin ko po sa inyo. Bago kayo pumunta sa aming bahay, may gumagamit po ng number ko. Yung number po niyan, minsan mapanglinglang, gagamitin po nila. Kaya ang sinasabi sa inyo,
Paglabas po sa Pampanga, automatic kailangan ko kayong makausap at makita ang mukha nyo sa messenger at magkita-kita tayo para makita niyo yung pagmumukha kong pangit. Hindi po kayo basta-basta pupunta rito. Katulad ka po, naloko yung lalaki. Ewan ko kung niloloko niya ako. Bahala siya sa buhay niya. Kung binip na gano'n po. Yan po yun. Kaya, pwede po ba kayong makol? Pwede po. Pwede po ba ako makausap ng lola ko? Ay, lola nyo? Kung makakausap niyo po ako sa messenger, ito nga, may tumatawag nito, sinabihan ko na to si Christian Tokloy na magpapagamot to sa online. Sinabi ko nga sa kanya, hindi na ako magagamot paghating gabi na. Kasi kanina gumawa ko ng stick. Sir, kulit nito. Sir, paano gagawin po ng sinasapian ang isang tao? Sir, paano gagawin pag sinasapian ang isang tao? Sir, pag sinasapian ng tao, ang gawin nyo lang po, tumawag kayo sa Diyos. Banggitin nyo sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong yan. Yun lang po ang sasabihin nyo. Sasabihin nyo po yun, Rodrigo. At bago nyo banggitin ang aking Ama na Panginoon nating lahat, magsisi ka muna sa iyong ginawang kasalanan. Panginoon, Jesucristo, Poong Jesus Nazareno, ako po si Andiel Ortiz, Jordan Ortiz. Nananalig ako sa araw na ito. Humihingi ako ng kapatawaran ng buong puso't kaluluwa ko at kayo ang maghari sa aking buhay. Tanggalin nyo ang masama na bumabalot sa akin kung hindi kayo ang maghari sa aking buhay. Ngayon, Panginoon, tumatawag ako sa iyo bilang anak mo at naniniwala ko. Salamat po, amen. Tapos sabihin mo, may sinasaniba, ikaw masamang espiritu, in Jesus' name, o pwede mo sabihin, sa pangalan ng Ama, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka masamang espiritu sa loob ng katawan ng taong yan. Tapos magdadasal ka ng isang Ama namin. Pag nakapagdasal ka ng isang Ama namin, uulitin mo ang sumasampalataya ka at banggitin mo ulit ang Diyos, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taon ito. Kung wala kang holy water, kumuha ka ng tubig. Habang nananalangin ka, iwigwig mo dun sa mukha ng tao. Parang gagawin mong holy water. Kung gusto mo talagang sinasaniban, ha? Kung totoo lang talaga siya sinasaniban. Ngayon, magdadasal ka ulit ng isang Ama namin at Aba Ginoong Maria, kahit wala na yung sumasampalataya ka. Kasi dumaan ka na doon kanina. Banggitin mo lang ulit, paulit-ulit, in Jesus' name, masamang espiritu, lumayas ka. Nagmula sa iyong puso. Yun lang po yun, sir. Sir, ano po maipapayo nyo pag sinasapian ng isang tao, ano po ba ang magandang gawin? Sinabi ko na sa inyo, sir, hindi po ba kayo nakinig? Ulitin ko. Sino ba ang maganda ang tatawagin liban Diyos? Ito'y huli ko na itong sasabihin, sir, hindi pala kayo nakikinig. Ang sasabihin mo lang, Panginoong Jesucristo, ako po si Andiel Ortiz, nananalig sa iyo bilang anak mo dito sa lupa. Patawarin mo ako sa akin nagawang mga kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Ngayon sabi mo, salamat po, Ama. At sabihin mo doon sa sinasapian, kung talagang sinasabihan siya ng dyablo, sasabihin mo sa kanya, sa pangalan ni Jesus, masamang espiritu, ulitin ko, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng tao ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Tapos magdadasal ka na ng Ama namin, Aba Ginoong Maria. Kung hindi mo kabisado yung sumasampalataya ka, bumalik agad sa Ama namin at banggitin mo si Jesus na lumayas ka masamang espiritu
sa katawan ng tao niya. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ulit-ulitin mo lang yun. Lalayas ang demonyo. Pero susubukan niya ang iyong pananampalataya. Pag nakaramdam ka ng takot, lakasan mo pang yung pagdarasal kahit sumigaw ka na. Gamitin mo ang takot sa iyong puso, sumigaw ka pa. Sabi mo, in Jesus' name, wala kang pakialam sa mga tao, yung ano man naririnig nila, magdasal ko ulit ng isang Ama namin. Banggitin mo ulit si Jesus, lalayas na si Satanas na 3 beses kang tumawag sa kanya. Yun lang po yun. Yun lang tinuro sa akin ng Panginoon Kristo. Kuya, paano pong gagawin po yung mga mental telepathy? Hindi po yung ginagawa ang mental telepathy, Edward PH. Kusa po itong ipinagkakalob ng Diyos. Sensitibo po ang mental telepathy at pakiramdam. Hindi po yung basta makukuha ng tao, kahit sino. Sinabi ni Tandang Ermitanyo, kahit sinabi ni Ella sa akin yan, ipinagkakalob to ng Panginoon Kristo. Yung iba pong manggagamot, wala pong ganon, totoo. Yung iba po nyo, nagagawa lang po sila ng kwento-kwento. Kasi hindi po yung basta nakukuha. Kahit din ako dati, hindi ko rin po alam yung kung anong ibig sabihin ng mental telepathy sa isipan. Ipinagkakalob lang to ng Diyos. Malakas na sense po na pakiramdam. Nag-iiba po ang energy mo pag ikaw ay may nakadikit sa loob ng katawan ng tao o nasa loob ng bahay. Hindi yung po yung parang kilabot. Nadidetect mo po siya, parang nagbabasa ang isip mo. Para pong computer ang isipan mo, hindi po mata. Nadidetect mo siya kung gaano po siya kalayo at nasaan po siya. Yun po yun. Paano po makabayad ng taong may utang na matagal na po yung ito? At binabangon po ako. Nagising, dasal ko na po ang Ama namin, tapos nagising na ako. Utang sa akin. Kung may utang po sa inyo ang isang tao, ulitin ko po sa inyo, ipagdasal nyo siya sa aking Ama na sana mabagabag siya. Pero may matigas talaga ang puso ng mga tao na magaling mangutang at magsalita, pero matamis ang kanyang salita, pero kabaliktaran naman ito kung magbabayad. Kasi pera po pinag-uusapan. Ang pera ay hindi po kanais-nais sa Ama sa Langit. Ibig sabihin, opo, mahalaga sa atin yon. Pero yung ganun po sinabi sa akin ni Tandang Ermitanyo, ni Inang Salome, ipagdasal mo siya sa Diyos. Kasi ang pera ay kanino ba galing? Gawa po siya ng tao. At gawa po siya ni Satanas. Nagmula po siya doon. Dahil si Papa Jesus, wala siyang pera, yung nangaral siya. Yun po yun. Ipagdasal mo. Mahirap po kasi pagdating sa pera, hindi ko na po yan sinasakop. Masyado, pag sinakop ko na, ang dami ko na pong talent. Sa exorcist nga lang, ang hirap po makipag-away. Pag mga ganyan po, hindi na po ko yan masyadong pinagpapapansin. Minsan, meron po nagpahula sa akin, hindi po sinasadya. Na hindi naman ko siya hinulaan, hinawakan ko lang ang kamay niya. Na sinabi ko yung bagay na hinahanap mo ay nasa loob pa ng bahay mo. Bumalik ka doon at nandun pa yon. Totoo nga. 3 beses na po yung nangyari. Hindi po yung sinasadya. Minsan di ko po alam paano ko nakita yung sa aking isipan. Natural, syempre sa Diyos pa rin po galing yung kapangyarihan yun. Pero ayaw ko po yung kapangyarihan na gano'n. Kasi baka ako mapahamak minsan dyan. Kaya hindi ko po yan masyadong pinagpapapansin. Yung mga ganyan na ninakawan, nahulugan, kasi may sarili po tayong isip eh. Yun po yun. Pagdating po sa mga pera, hindi ko po yan pinagpapansin. Minsan na ako may hinulaan. Hindi ko sinasadyang hulaan yun. Hinawakan ko lang siya. Ang pera mo ang nagnakaw, mismo ang kasamang bahay mo. Sabi ko, pumunta ka doon sa may ilalim ng kama, makikita mo yung bracelet mo. Totoo nga. Pero sabi niya, tumingin na ako doon, wala na eh. Pero sabihin ko, mas marunong ka pa sa aking Ama, nandun yun. Totoo po yung kaya ko po patunayan yun. At meron din po kung nakiusap sa akin, ang pera niya sa yung pigapig, yung nagyana ng barya, ay ito ay 300 lang. Ang sabi ko, ang kumuha ng bata nito ay ganito lang edad. Eksakto lang, kapitbahay lang nila. Nalaman nagmula sa akin. At sabi ko, yung lalagyanan ng barya ay napunta doon sa simula rito o isang haba ng thriller
may makikita ka simula sa bintana, dumiretso ka lang. Totoo nga, nahukay. At meron pa isa, ito yung pinakalas. Yung driver, naiwanan po yung may-ari niya yung pera niya doon. Sabi ko, yung driver mo ang kumuha nyon. Nasa loob ng kanyang kwarto. Tingnan mo yung bag niya. Kasi may tanda na yun, aalis na. Totoo po yun. Simula yun, hindi ko na ginawa yun kasi naisip ko, baka nang dahil sa akin, mapahamak ako doon sa ganung buhay. Kaya inalis ko na yung ganung kakayahan. Sabi ko nga, mas gusto ko yung mga exorcist, yung nag-aangatan, nagliliparan. Yan kasi ang gusto ko eh. Idol ko si Tandang Ermitanyo at si Tandang Ermitanya. Yung nag-aangatan yung mga tao, yung 10 mahawak sa isang tao. Tapos kahit itali mo pa siya, kaya niyang wasakin at kaya niyang gamitin ang kanyang isipan, paggalawin ng lahat ng bagay. Yun ang gustong gusto ko. Mas matitindi pa yun sa mga subo ng mga magkukulam. Dahil pag yun po ang ganun na napunta sa akin, masayang-masaya ko kahit mamatay ako. Dahil bakit po? Doon ko masusubok ang lahat ng kapangyarihan na pinagkaloob sa akin ng aking ama. Tama po. May hinahanap po akong pitaka ko eh. Nakita ko po, 100 piso na lang naman. Kaya nga po yan eh. Yan nga po sinasabi ko sa inyo. Pagdating sa pera, no comment ako dyan. Ipagdasal mo, bahala na po siya. Kasi yan ang ayoko. Kasi kaya ako naggamot, nagkaloob ng Panginoon Kristo, upang makatulong sa mga pilay, pipi, bingi, basta't gawa ng espiritual o mga sakit na kitongin. Yun po ang gusto ko. Yung mga eksesimo, sinasaniban, yung talaga nagliliparan. Hindi ko pa nga isang beses pa lang ako nakagamot dito sa Pampanga na umangat yung babae. Pero hindi pa ako nagbibideo yun. Gusto ko nga maulit yun eh. Makakuha naman ako ng magandang video yun, yung talagang umangat yung babae na nakita ko na may yung kamay niya, bengkong, pinanganak na siya ng ganyan, inborn na, umistraight. At tumayot, umikot-ikot, biglang bumagsak na parang kala mo nagkaroon ng epilepsy. Kahit mayroon pa yun na values, sentimental values, hindi ko po sasakupin yan. Pumunta po kayo doon sa Facebook page ng mga maraming taong gano'n, mahilig po sila dyan. Alam ko, nakakita ko niyan, yung mga bagay nakikita niya. Hindi po ako si Akira Yamada. Kung buhay pa si Akira Yamada, matutuntun niya yan. Ayoko yan. Kaya sinabi niya sa akin ni Akira Yamada, hindi magandang kapangyarihan to. Hindi to katulad ng yung matandang yan, kaharap mo. Kasi magkakaibigan sila. Tawag nila doon tandaan lang. Yun lang po. Basta ang gusto ko, exorcist. Yung mga ganyang kinukulam, hindi ko pa naranasan ulit lumaban sa gusto ko makahanap ako ng may magpagamot dito na hinahawakan siya ng 10 tao. Sinabi ko nga sa inyo, hindi ko siya gagamitan ng ipit kung hindi panalangin lang. Kung paano palayasin ng Panginoon Kristo ang demonyo sa loob ng katawan ng taong yun. Lalagyan ko man siya ng krus sa kamay lang o kaya sa pana, lalagyan ko lang ng isang goma at babasahin lang siya ng holy water. Saan kami sa Pampanga? Dito lang po kami sa Guagua. Malapit kami sa Florida Blanca. Yun lang po. Salamat po. Dapat tumanga kayo sa aking ama dahil yung kapangyarihan ko ay galing sa Diyos. Kaya nga sabi ko nga dito sa pag nagla-live ako, pantay-pantay po tayo rito. Wala po rito VIP. Dito, magkakapatid lang. Babae man ito, lalaki ang nanonood. Tayo ay magkakapatid lang. Yun, taga Plaridel, Bulacan. Marami rin pong, meron dito pupunta, Bulacan. Magpapagamot din. Bakit po may mga ibang anghel na may gusto nilang gumawa ng kasalanan? Bakit po na may ibang anghel na mas gusto nilang gumawa ng kasalanan? Hindi ko po yan tinanong sa aking mga anghel.
Kasi yung panahon niyan, nagtatanong ako sa kanila, tinuturuan po nila ako, kaya po nila ako sinasagot. Yun lang po. Yung mga ganyan po, ang Panginoon Kristo na po may katungkulan sa mga ganyan. Hindi ko na po yan hilig. Kung may magkukulam ay napatay isang tao sa pamamagitan ng kanyang pagkulam, ang tao po, matatahimik po ba ang kaluluwa ng taong pinatay na magkukulam? Hindi. Pag kinulam po ang isang tao at namatay po siya sa kulam, automatic, hindi mo na po siya matatahimik. Pwede po siyang ipagdasal ng mga nagdarasal sa patay o kaya pamisa. Tapos po yun, magpaparamdam po yun sa pamilya. Magpaparamdam po yun sa mga anak niya, apo niya. Magpapakita po yun. Totoo po yun. Pero, pwede po siyang kausapin. Okay lang po, pasensya na po. Walang problema. GGTV vlog. Wala pong problema. Okay lang po yun. Wala pong problema yon. Yung kulam pag namatay. Pero mabigat po ang kasalanan ng magkukulam pag pumatay po siya ng tao at bayaran po siya. Hindi po, yung ewan ko ba sa ibang magkukulam, kung alam nila o talagang hindi nila alam. Pag pumatay ka ng kulam, ibinenta mo ng kaluluwa mo sa demonyo. Tapos, matinding parusa ang mararanasan mo doon sa ilalim ng lupa. Walang tubig po. Mahirap po yun. Kaya dahil kapag may namatay ang mga mangkukulam, mas malakas ba ang kapangyarihan nila? Dalawa to eh. Pag namatay ang mangkukulam, pag namatay sila, ang tanong mo kasi, kapag may namatay ang mga napatay ang mga mangkukulam, mas malakas ba ang kapangyarihan nila? Kung may mapatay yung mangkukulam, kunyari, yung magkukulam ng isang taos, papatayin nila. Lalakas ang kapangyarihan nila? Natural. Lalakas ang kapangyarihan nila dahil pasado sila kay Satanas. Yun ba yung ibig mo sabihin? Tama. Pag nakapatay ang mga magkukulam, lumalakas ang masamang espiritong sumasanib sa kanila. Dinadagdagan din sila ng kapangyarihan ng kadiliman para maging alagad sila. Pero, pag natalo namin sila, natalo ng mga manggagamot, may parusa sila kay Satanas. Lahat ng sakit na ginawa mo, babalik sa mangkukulam. Magkakaroon ka ng mga ketong, ng mga galis na hindi gumagaling kahit anong eksema. Pero pagbibigyan ka pa rin ni Satanas, sabi ni Ella. Sabi niya, siya nagsasabi sa akin, ni Iya pala, dadagdagan ulit daw kapangyarihan mo, lalaban ka pa ulit. Pagbibigyan ka pa niya sa pagkakataon. Pero pag natalo ka ulit ng mga manggagamot, paktay ka na. Bababa ka na sa ilalim ng lupa. Lahat ng sakit, kahit anong tanda mo, magkakaroon ka ng sakit. Tapos doon ka na magiging alila ka na sa ilalim ng lupa. Yun ang totoo. Kapag po linusaw mo ang masamang espiritu, may ilang oras at araw o minuto babalik din po siya sa dati. DJTV, ang sabi niyo po, kapag po nilusaw mo ang masamang espiritu, mga ilang oras, araw, minuto, babalik din po siya. Pag nilusaw po ang masamang espiritu, hindi na po siya makakabalik. Kasi po, ang anghel ng Diyos, ang kukuha sa kanya, dadalhin po siya sa kaila-ilaliman ng lupa. Hindi po yung ibang dimension po yun. Ikakadena po sila doon. Para silang nakakulong, parang nasa preso. Doon po yun. At hindi na po yung makakabalik. Minsan, hindi ko pa naranasan, bumalik ang pasyente ko, sila pa nagdadala ng pasyente ko pag masamang espiritu. Yung sinasaniban ng diablo, hindi pa ho sila bumabalik yung masamang espiritu sa kanila. Simula naggamot ako. Basta sabi ni sa akin ng Panginoon, sabi sa akin ni Andiel, automatic kami na ang bibit-bit doon. Yung pabango po, naamoy ko, patay na po siya.
Kung naamoy niyo po ang pabango ng inyong mami at namatay na po siya, po pwede pong totoo yun. Kasi, yung patay po minsan, may pahintulot na bumaba sa langit. Pero hindi po araw-araw ha. Pag araw-araw po yung patay ay nasa loob ng bahay nyo, automatikal ang patay ay hindi pa nasa langit. Kung hindi, nasa paligid lang ng bahay. May dahilan kung bakit ayaw niya pang umakyat sa Panginoon Kristo, ipagdasal niyo po siya at ipamisa at ipagdasal niyo po siya sa inyong bahay. Pag araw-araw niyo po siyang naamoy, may dahilan po. Ang makakaalam lang doon, kailangan matawag ang kanyang spirit. Pero kung nasa langit na po siya, hindi niyo po siya matatawag. Liban lang kung pinahintulutan ng Panginoon Kristo dahil meron po siyang naiwan na kayamanan at nakikita niya po ang kanyang pamilya, naghihirap, kung may nakatago pong baul, etc., kayamanang ginto sa ilalim ng kanyang pinagtaguan, po pwede po yun. Po pwede. Kasi nagawa ko na po yun. Tinanong ko kung patay siya, sabi niya, oo. Ang mannerism niya para siya nagpa-pianista. Tinanong ko yung tao, ang anak, yung tatay, yung anak niya, kung ano ang mannerism ng kanyang lolo ay tatay. Milig daw kasi ito magpiano, kaya yung kamay niya milig magganong kahit kumakain daw gumaganong kamay. At tinanong ko rin kung kailan siya namatay. Hindi naman po alam ng apo niya yun, kasi yung apo niya hindi niya pa to nakikita, ay hindi pa nakikita ng apo niya, bata pa kasi yung apo niya namatay na yung lolo niya. Kaya nakita niya lang sa picture, kaya hindi niya rin alam. Nagamitan ko pa ng medium yon kung bakit po nagpaparamdam ang lolo nila sa loob ng bahay. Yung apo po ang sinaniban. Pero yung apo niya ay maliit pa yon. Yung namatay ang lolo niya, hindi niya pa nakikita mukha. Siyempre bata pa. Doon ko napatunayan na siya yon. Nararamdaman ng puso ko at sinasabi ni Ella na totoo yan, ang kanyang lolo yan. May dahilan kung bakit po siya pinahintulutan ng Diyos dahil po sa pera na iwan niya para sa kanyang anak na nakatago sa lumang bahay nila. Nangyari po yan sa akin. Kapag po ang isang kaluluwa na nasa langit ay pwede na po siyang bumaba 1 year lang. Depende din po yon, DJ Vlog. Basta ang patay po sa langit, sabi ni Ella sa akin, dahil siya ay nakatalaga sa mga patay, at pinagkalob siya sa akin dahil para malaman ko kung patay ang kausap ko, ang sabi niya sa akin ito lang, pag birthday po ng patay, pwede po bumaba. Pagkaarawan po ng namatay, pwede po bumaba. Lalo po pagdating ng Pasko at bagong taon. May pahintulot ang Panginoon Kristo. Pero, hindi daw pwedeng bumaba ang isang patay basta-basta na siya lang. May gwardiya po yung bantay na anghel na mandirigma. Kasi, baka makita po daw siya ng pangit sa ilalim ng lupa. Kasi, anghel pa rin siya, pero hindi po siya mandirigma. Pag anghel ka sa langit, hindi ka porkit anghel ka, meron ka ng kapangyarihan. O anghel ka, hindi ka nakikita ng tao, pero may kanya-kanya po katungkulan na mandirigma, o babantayan po yun para po yung nanay mo pag namatay, o kahit yung nanay ko namatay, gusto niya po kami makita sa arawan niya po, birthday niya, bababa po yun. Meron po yung gwardiya, para po mayor ang nanay niyo, kaya tatay niyo. May bodyguard po yung anghel, 2. Kailangan po yung gabayan at makakyat po siya sa langit na maluwalhati. Yun ang sinasabi ni Ella. Kahit sila Ella, yung bumabayan dati sa akin, may malakas na hagaspas na pakpak, nakalang ko umahangin bago yan binaba sa akin kasi kerubin siya. Kahit meron siyang basto na ganyan at saka may bola siyang bilog na parang yung hinahagis niya ng puti, yung nilalaro-laro niya, sabi niya, andyan daw yung kapangyarihan niya, bigay daw ni Papa Jesus yan. Kerubin kasi siya, yun ang sinasabi niya sa akin. Ginagabayan pa rin siya kasi hindi siya mandirigma. Hindi siya katulad ni Rafael na pwedeng kahit anytime bumaba. Edward Pitts, natanong mo na sa akin yan, ano ba yung kerubin? Maliliit po yun mga anghel na baby pa. 1 years old, 2 years old. Mga baby pa sila. Yung kapitbahay po namin kuya, hindi makatulog at nakikita daw po siya hindi ko po pa ihawakan kuya kasi nahiya naman ako muna yung tinawag nila manggagamot
Pag ganyan, Edward Lee, pag yung kapitbahay mo at hindi ka pa tinatawag at pinaliguan lang siya, hindi pa rin mawawala yun. Pag may nakikita kang anino, hindi pa mawawala. Kailangan masugatan mo siya sa spiritual para humiwalay siya at iwan na. Hindi pa. Pag ganon, hayaan mo lang muna. Hindi pa pagkakataon sa yun. Kasi kung nakakakita siya ng anino, napakasimple lang yun eh. Kung hawak mo na ito, ito, idikit mo lang to eh, sa kanya. Papikitin mo lang sa seconds lang. Pag dikit mo, kusa yun. Pag uminit yun, tapos sundan mo siya, biglang niyang hinahatak, automatic, pitikin mo lang yung itong isa kasi mahaba to eh. Pag nakaupo siya, itong upuan. Parang ganito, pakinggan mo ha. Yan, parang ganyan, no? Pag pikit niya, pikit. Banggitin, ano pangalan niya? Pikit ka lang, tapos pangito, sa pangalan ng Espiritu Santo, Amen. Habang nagpupukpok ka na ngayon, sa pangalan ng Espiritu Santo, Amen. Bugahan mo lang, pag-ipit, de-demo mo lang. Pag uminit yun, automatic, nasa loob ng katawan niya yun. Tama kuya, parang walang mangyari sa ganun ba? O, walang mangyayari doon, papaligo. Why pick yun? Hindi yun. Katulad nga yung ginamot ng Panginoong Kristo ngayon, nausog nga lang siya, galing nga siya sa doktor. Kasi siyempre nagtatrabaho siya, akala siguro may COVID, nagtinis. Tapos nagpa-check up sa doktor, wala naman daw yon. Pero sumusuka. Ngayon, yung pala, nausog siya ng malakas na usog. Ginamot nga rin daw siya, pinaliguan din siya, pinapaligo lang daw, usog lang daw yan. Pinaligo lang yung damit, inano lang sa tubig mainit at may konting asin. Lalo daw naging malala. Yung kanina nagpagamot sa akin. Bukas ko na yung upload. Sir, yung kapatid ko po sinasapyan, pinapahawak ko po yung bala ko ng baril, uminit po yung bala. Sir, kahit 100 bala pa ibigay mo sa kapatid mo pag sinasapyan, hindi ubra. Tatawanan ka lang ng demonyo, ako na nagsasabi sa'yo. Hindi kita inaasar, sir, at wala akong karapatan na husgahan kayo. Sinasabi ko lang katotohanan. Sabi nga ng Pong Nazareno sa akin, 'di ba? Sinasabi ko to sa vlog ko, nakasakay na ako ng bus. Pinababa niya ako para bumili ng rosaryo. Andun po 'yon. Mahalaga sa akin yung rosaryo pero simple lang. Sabi niya sa akin sa panaginip, 3 araw bago na ako umalis na Maynila, para kasama mo ako, yan ay gabahin mo. Nandyan ako. Hindi niya sinabi nandyan siya sa rosaryo. Kung hindi, samahan ka ng aking ina. Doon po yun. Mas maganda po yung kapatid mo, lagyan mo na lang po ng rosaryo. Kumuha po kayo ng tubig, basahin mo na lang. Lagyan mo po siya ng rosaryo dito, bandaw. O kayo sa paa. Ipagdikitin niyo po yan, 3 yan. Lagyan niyo po ng konting goma. 2 ikot lang po. O kaya kahit yung pantali lang po ng buhok, bahala na kayo ganyan. Pag uminit po yon, automatic lalaban po yon. At least rosaryo po yung banggitin nyo ng Diyos. Pag may sapi po talagang malakas, sinabi ko nga sa inyo, kahit kami mga manggagamot, pag alam kong malakas ang nakasapi, hindi na po ako gumagamit ng anumang bagay, stick, kung hindi po panalangin. Kasi hindi po yan uubra sa kanila. Pero, liban lang po kung ang isang manggagamot ay may angkin na kakayahan na hindi ito sinasabi sa ibang manggagamot. Yung may mga subukong puting bato. Lahat po ng bagay na kaya niyang hawakan ay magkakaroon po ng power. Papaliwanag ko. Itong stick, yung baguan ako manggagamot, hindi ito ubra sa may mga sapi. Tatawanan niya lang ako. Kailangan na matinding panalangin. Pero, ipinagkalob na ni Tandang Ermitanyo kasi sabi niya mamamatay na daw siya. Kailangan sa larong madaling panahon, maibigay niya na sa akin. Lahat ng bagay na hawakan mo, isipin mo lang na isandata mo to. Galing sa puso mo at magkakaroon to ng power. Ngayon, idikit mo to sa mga paa nila. Automatic, sisip-sip yun. Kasi nasa iyo ang dasal. Kaya mo itong dasalan na magkaroon ng bisa. Kahit walis ting-ting pa yan, palito pa yan, wag lang yung bakal na ganito, malalapyos ang paa nila. Pero eksakto lang po yan. Oh.
Nakikita niyo po yung butas, pero nakadikit po yan, oh. Oh, di ba? Eksakto lang po siya. Ibig sabihin, napakaluwag po niyan. Pag inikot-ikot mo yan, pag may sapi po yan, habang may dasal na po yan, ganun mo lang yan, oh. Paikot-ikot lang yan, kahit nakasentro lang po yan sa kamay, umiinit po yun sa kanya. Baliktad yun, sinisip po ang kanyang katawan ng espiritu. Ginawa na yan po, sir. Ako na nagsabi sa inyo, pag may sapi po ang tao, kailangan nyo po siyang dalhin sa merong experience, merong kaalaman, para pong doktor yan. Meron po siyang abilidad na magkalas ng masamang espiritu. Kasi pag yan ay tumagal, mababaliw po ang isang tao. Tandaan niyo po, ang espiritong masama na sumasanib sa tao, dapat ito ay mawala na sa kanya. Bakit po siya sinasapian? Baka po meron po siya unang tanong, baka meron po siyang nobya, etc. Kung wala naman po, may asawa po siya hiniwalayan, na kanyang isip ay natalo, kaya pinasukan siya ng masamang espiritu. Napakahirap pong gamutin yon. Liban lang ang sinasapian ng isang tao kung ikaw ay pumunta sa bundok, pumunta sa bahay. Paglabas mo, sumama ang loob, sumama ang pakiramdam mo at sinapian ka na. Madali lang po yon, sir, gamutin. Pero pag ang isang tao ay meron talagang hindi niya matanggap ang karanasan niya sa buhay at lagi niya itong binubuka, kahit natutulog siya, hindi siya tumatawag sa Diyos at kinikimkim niya ang galit, yun po ang sinasabi ng tao na mahirap po kalasin ang demonyo kasi siya po ang tumawag sa demonyo. Hindi ang demonyo ang lumapit sa kanya. Iba po yung sinapian at iba naman po yung pumasok ang masamang espiritu dahil wala ka pong spirit o presensya ng Diyos kasi nandiyan si Jesus. Hindi mo siya tinatawag. Pinanghinaan ka ng puso at kalungkutan at galit. Yun po ang pinakamahirap gamutin. Kailangan mabagabag mo muna po ang puso niya. Lalabanan mo siya ng taktikang pakikipag-usap na may pag-ibig ang Diyos. Yun po yun. Kasi marami ng beses na po akong nakakounter ng ganyan. Kuya, pwede po bang mamatay ang asawa gamit po ang patalim po ng espada? Ano naman yung tanong mo, Edward PH? Kuya, pwede po bang mamatay ang aswang? Pwede po bang mamatay ang aswang gamit po ang matalim na espada? Hindi po basta-basta na mamatay ang aswang. Sino ba nagsasabi sa inyo yan? Aswang. Ang aswang, hindi po yung mamamatay basta-basta. Ako na nagsasabi sa iyo. Liban lang po kung tao na siya. Yun, pwede mo siya mapatay. Pero kung nasa itsura po siya ng aswang, hindi mo po siya mapapatay. Ang aswang ay marunong din po maggamot ng sarili nila. Kahit masugatan mo pa sila. Hindi po yun, basta namamatay. May sandata po yun na dinadasalan para hindi na po gumaling ang kanilang sugat. Kasi ilang beses na po ako nakakita ng aswang. Ilang beses na po. Salamat po, sir. Salamat din. Di ko po kilala ang mga tao sa panaginip ko, pati po bahay ng iba. Ibig sabihin po yan, Gonzales, kung gusto niyo po magpagamot sa akin, wala namang problema kahit saan po. Kasi taga Florida, taga Playa del Bulacan po kayo. Punta po kayo sa mga manggagamot na marunong sa espiritual. Hindi po kayo pupunta sa manghihilot. Iba po ang abilidad ng paghihilot. At hindi rin po kayo pupunta sa magtatawas. Iba rin po ang abilidad ng magtatawas. Pwede niyang sabihin, oo, totoo. Pwede niyang sabihin, may nananakit sa iyo at meron pong nagdadaan sa panaginip. Liban lang po yung magtatawas ay meron po siyang kakayahan na kunin ang espiritual na espiritong masama na umaalili sa panaginip mo. Po pwede po yun. Kahit saan po pwede po yun nila makuha. Anytime, kahit sino po manggagamot, walang problema. Pero kung gusto mo talagang pumunta sa amin, malapit lang kami sa SM San Fernando, Pampanga. Pag nandun na kayo, tumawag kayo sa akin. Pero bago kayo pumunta, tumalis kayo sa bahay nyo, nandiyan po yung number ko sa YouTube channel ko na 0919-835-6636, 0919-835-6636 po. At pwede kayo pumunta sa Tatak Albularyo, Apo Andiel.
Doon pwede po kayo mag-message at ibibigay ko po namin yung address namin. Basta simula sa SM San Fernando, 1 oras na lang po yun sa amin. Yun lang po yun. Kasi kung ganyan po yan, napakahirap po. Gusto ko po malaman kung naniniwala po ba kayo sa multo. Kung tatanungin mo ako, DJ TV, ang multo ay pwede pong totoo. Ang multo po, para din po yung mga white lady. Yung mga kaluluwa pong ligaw na pero hindi mo po makikita ang kanilang mukha. Parang nasa bintana ng kapitbahay mo, wala pong tao sila kanila. Ang buhok po nila nakaganyan. O minsan naman nakatalikod lang sila, likuran lang po nakikita mo. O minsan naman po umiiyak sila, pero hindi mo naman po sila nakikita. Lalabas ka ng pintuan, wala naman umiiyak. Yun po yung mga multo. Yun po yung mga patay na yung mga patay po na ni-rape, nilibing, na naghahanap ng dasal, o kaya yung mga taong mga ano ba to, yung mga Hapon, o yung mga tayong mga Pilipino na pinatay, yun po yun, ang ibig ko sabihin. Yun po yung mga multo. Naniniwala rin po ako sa multo dahil ilang beses ko na po sila nakita. Pero kung tatanungin mo ako kung nakita ko mukha nila, hindi po. Meron nga ako nakita multo, kasabayan ko pa eh. Pero nagtaka ako, naglalakad, nakayuko. Mabuti hindi nalalaglag. Napansin ko yung paa niya nakaangat. Doon po yung sa tulay sa Divisoria. Nakakita na po ako, pero hindi ko nakita ang kanyang mukha. Napansin ko yung paa niya nakatungtong, hindi po nakadikit sa tulay. At nagtaka rin ako, kasi pag dumadang ka po doon sa tulay, doon sa malapit sa amin, doon ako lumaki sa Divisoria, kailangan po tatagilid ang isa, paano kayo magkasya. Pagka peresan mo ang katawan, ang katulad ng katawan ko, babangga po ang balikat. Pero nagulat ako, wala akong hindi tumama yung balikat ko sa kanya. Hindi siya tumagilid, diretso-diretso lang siya. Pero hindi ko po nakita kanyang mukha. Pero napansin ko lang po yung paa niya, kaya ko nasabi, yung sinilip ko po siya, doon ko nakita nakalutang yung paa niya. Ayun lang po yun. Pero, siyempre, first time ko nakakita, nanginig ako sa takot. At tumakbo ako. Natural, nagulat ako eh. Yung po, totoo. Alam naman magsinungaling ako. Dahil hindi pa naman ako nagagamot yun. Kabata pa ako yun. Sensya na kayo ganda sa... Paano po mag-commute? Plaridel, Bulacan lang po kayo. Madali lang po yun. Pumunta kayo sa Tatakal, Bulario. Basta pumunta muna po kayo sa SM San Fernando, Pampanga. Malapit lang po yan sa amin. Araw-araw po, meron po yung meron po yung biyahe sa amin. Sa Guagua. Basta't galing SM. Kuya, ano po bang ibig sabihin ng mga wala naman po nagsasindi. Depende din po yung amoy ng kandila, Edward PH. Ang amoy ng kandila, minsan, pag amoy sampagita, nandiyan po ang Panginoon Kristo. Pag ang amoy kandila naman, na parang malansa, may patay po. Pag may amoy kandila naman po yun na parang amoy mataas na alcohol, may bagong patay po sa pamilya nyo na hindi nyo pa alam. Yun po yun. Pero pag amoy kandila na amoy sampagita, nandiyan po yung Diyos. Hindi ko alam kung bakit po siya pumunta sa inyo. Kasi ang Panginoon lang po magpapasya yun. Kahit wala po naman pong nagsisindi. Opo yun, totoo po yun. Akala ko kasi yung mga kaluluwa patay ay mga demonyong gumagaya lang. Opo, tama po yung DJTV. Nakalimutan ko lang po sabihin sa inyo kanina sa tanong nyo kung gusto ko lang po malaman kung naniniwala po ba kayo sa multo. Ang demonyo po ay kaya rin niya pong gumawa ng isang kaluluwa o multo. Demon din po siya. Kaya niya rin po gumawa nyo ng kalaban natin. O pwede po yun. Gumagawa lang po sila, gumagaya. Pero sa mga manggagamot na may experience po yun, alam po namin kung siya ay demonyo. At hindi po siya magpapakita sa amin. Ako na nagsasabi sa inyo. Liban lang po kung wala pong subo ang manggagamot. Baliktad to sa paningin niya. Kasi ilang beses na po ako nakaka-counter ng patay. At nakakita rin po ako ng isang multo, pero ang nasa loob ng kaluluwa niya, kaluluwa na nga yun, spirit na nga,
ay nagsisinungaling siya. Isa siyang demonyo na mahabang kamay, para siyang tuko o para siyang, ano bang tawag dyan, sa may dumidigay sa pader pag kumukuha ng mga gamo-gamo. Butiki. Yun po ay demonyo. Alam niya nakikita ko siya at nakikita niya ako. Kaya tumalon siya. Tapos tinitigan niya pa ako. O pwede po yun. Depende po yun sa kakayahan ng mga manggagamot. Kaya nga ako sinabi sa inyo, lamang ang may talaan. Lamang din po ang may subong puting bato. Mahirap po ipaliwanag yun. Basta depende. Po pwedeng oo, po pwedeng hindi. Diba sinabi ko sa inyo po kanina? Ang tanong niyo po ay kung totoo po ba? Gusto ko lang po malaman kung naniniwala po ba kayo sa multo. So magot ako diba kanina sa iyo? Po pwedeng oo, po pwedeng hindi. Kasi may kaluluwa pong demonyo. May kaluluwa ng kaya niyang gayahin yung demonyo, kaya niyang gawin mga elemento, kahit buhay na tao, kaya niyang gawin. Pwede po yun. Depende po yun sa mga gagamot. Kung anong presensya niya, anong pakiramdam niya doon, kung totoo ba ang sinasabi. Pa-shoutout naman po sa lagad ng Diyos. Mega shoutout po. Bulandi. Mega shoutout po. Bulandi. Yan. Mabango po ba ang amoy ng kandila pag yung amoy po na puti? Kaya nga Sir Edward P, sinabi ko lang ang totoo, depende lang po. Edward P, kapatid ako nga nag-amoy ng sampagita, lagi kong naamoy. O, tingnan mo, sinagot ka na Nili. Pag amoy sampagita po, ang kandila, totoo po yun. Gino, tama po ang magandang gabi po. Si Antonio Binigno, mega shoutout sa iyo. Ayan, nagbigay siya ng pasyente kanina na nausog lang. Yan, siya ang nagbigay ng pasyente niyan, si Antonio Binigno. Galing niya ng malayo dito yun sa amin. Hindi po yung kulam ha. Nausog lang po yun. Siya po ang nagbigay ng pasyente niyan. Dinala po yung kanina habang naggagawa ko ng mga stick nito. Pero pa may dumating pa kanina. Sunod-sunod. So, may binigay po sila. Yun po baka yung nang i-upload ko na nagsusuka-suka po siya. At nausog lang po siya dahil naiinis po sa kanya yung bumibili. Siyempre, hindi maiwasan dahil entertain, kaya nga nagtitinday. Alam naman minsan yung mga tao, ganun. Pa-shoutout naman po, idol ko po kayo sa gamutan eh. Hi, mega shoutout sa'yo, Paulo. Pau. Costidio. Mega shoutout din sa'yo. God bless po. Ibang-iba po pala yung paraan ng paggagamot ninyo. Ninyo maestro, Normok at Nika Sto. Kung yan sinasabi mo si Maestro Lolmo, wala po ako masasabi, no comment po ako dyan. Pati Kakaesto, no comment po ako dyan. Sila ay na-interview na ng Channel 7, yan si Maestro Lolmo, ay ng Channel 2, kaya sila, sikat po sila. Medyo, isa lang naman pinanggalingan namin ang kapangyarihan namin, kasi ang pong Nazareno may hawak sa akin, yun naman ang sinasabi ko, at doon po niya ako nakuha. Ewan ko kung tatanggapin ba nila na magkakaperas lang kami ng kakayahan o tatanggapin ko sa kanila na mas magaling sila sa akin. Kasi alam ko sa mga manggagamot, peres-peres lang ang kakayahan. Depende lang po sa nagturo sa kanila. Pero sa akin, sikat po sila, magaling po sila. Si Kaestong sa Facebook page, galing po yung pasyente niya sa akin, 3. Pero no comment po ako dyan. Yun lang po. Hindi ko po alam kung bakit sila pumunta sa akin. Yun lang po. No comment lang ako dyan kay Kaistong kasi sa Facebook page yun, maniwala pa ako dyan. Marami po yan. Parang katulad yan ng style ni yung magaling manggagamot, si Arturo Solon. Sumalangit nawa kanyang kaluluwa. Ganun din po siya. Iba-iba po ang kakayahan namin. Kung ang kakayahan nila maggamot, ganun rin naman po yung binibigay sa akin ng Panginoon Kristo. Basta sila, mga magagaling na sila, sikat na po sila sa YouTube. Magkakaparehas lang. O ewan ko kung tanggap nila ang sinabi ko, pero sa akin, para sa akin, magagaling sila. Para sa akin, magagaling sila. Pero magaling pa rin ng Diyos Ama sa langit. Yun lang po. Wala na po akong masasabi dyan. Keep it po, lagi Sir Andel. God bless po always sa lagi ko po pinapanood mo sa YouTube eh. Maraming salamat sa iyo, Ken. Mega shoutout sa iyo. Pa-shoutout daw po si
Andrea Acero. Mega shoutout po, Andrea Acero. Mega shoutout po sa inyo. Salamat po lalo sa ating Panginoon, Ama, Anak. Maraming salamat din po kayo. Salamat dahil di po kayo mayabang maggamot, may pagkumbaba kayo sa sarili. Pinalalaki niyo po yung ulo ko, baka mabilog na to. Maraming salamat po kung nagugustuhan niyo ang aking paggagamot. Maraming salamat po. Kasi sinabi ko nga sa inyo, sinasabi ko lang ang totoo sa inyo. Kahit sino pa magtanong sa akin, wala akong kayang ipagmalaki sa inyo. At hindi ako pwedeng magmalaki sa inyo. Ang kinakatakutan ko lang ang magkamali sa aking Ama sa langit dahil yung ako'y dinampot niya, marami po akong sakit. Nagdudugo ang ilong ko, sumusuka po akong dumudugo. Yung tenga ko po bingi na, yung kabila ko po ay nagdudugo na. Tapos dumudumi rin po ako ng dugo. At yung kanin pong 5 piso, dati mura lang yung 2 piso lang po dati. Yung halagang 10 piso. Ay hindi ko pa po yun maubos. Dahil ginulpi ako na ng taong nagpalaki sa akin at pinakain ako ng mga dumi ng tao. At inilublob ako baliktad at sinabit ako pabaliktad kaya ako nagkasakit. Yun po yun ang totoo. Kaya malaking pagpapasalamat ko at binigyan ako ng pansin ng Poong Nazareno sa Quiapo at ang mahal na Santo Niño sa Ditondo. Kaya malaking salamat ko. Kaya maraming salamat po. At hindi ko po kayang gawin magmayabang, maggamot kasi wala po akong pagmamalaki sa mga tao. Hindi po ako nakapag-aral. Kaya maraming salamat po na humahanga kayo bilang instrumento ng Diyos. At hindi po ako sinugo at hindi rin po ako maestro. Ang aking sugo, ang aking Ama. Ang maestro ko, ang Poong Jesucristo. Yun lang po ako. Yun lang po ang akin. Mega shoutout sa'yo, Ryan. Magandang gabi po. Taga Pangasinan po yan. Ano po ba mangyayari kay Arturo Solon? Bakit po tinambangan po wala siya ng ano po ba nangyari sa mga gabay niya? No comment na po ako dyan. Hindi ko rin po alam. Meron po akong pasyente galing sa kanya. At meron po akong pasyenteng gumaling na nagmula din sa kanya at binalikan po siya at napunta sa akin. Na pumunta dito siya sa Pampanga. Hindi sa akin, sa Poong Nazareno. Siya po nagagamot. May sinabi po sila, pero hindi ko na po yung pwedeng sabihin. Bakit po? Pero basta sa akin, instrumento pa rin siya ng Diyos. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo. Dahil naging tagapaglingkod pa rin siya ng Diyos. Bahala ng Panginoon Kristo sa kanya. Kung anumang kasalanan niya sa tao, pagbabayaran din ng tao yon. Kung ano mang ginawa sa kanya, pagbabayaran din niya yun. Kung may kasalanan siya sa aking Ama, pupuspusan niya pa yun doon sa langit. Ang mission niya, hindi ko alam kung anong gagawin. Kasi hindi ko tinatanong dyan si Ella. Arturo Solon, kaya tinambangan ng bala dahil tinalikuran ang mga bantay niya dahil hindi niya ginagamit sa tama ang paggagamot niya. Ito, mabuti pa si Ken. Sinagot na sa iyo yung tanong mo, Bulandin. Oh, narinig mo yan ha, binasa ko ha. Kay Arturo Solon, kaya tinambangan ng tinablahan ng bala dahil tinalikuran mga bantay niya dahil hindi niya ginagamit sa tama ang paggagamot niya. Charge na daw siya 1% na lang. Yun daw po yun, sinabi niya. Sinagot niya na po yung tanong niya. Pero may sinabi po ang pasyente ko dyan 3 eh. Kasi kapitbahay lang po niya yung isa. Medyo malayo lang daw na konti. Nagpagamot po yun. Pero nasa Amerika po yun. Siya po ang nagsabi sa akin ng totoo. Kasi doon po siya pinanganak. At marami po siyang kamag-anak doon. At American citizen po yun. At nagpagamot na po siya doon. May sinabi po siya sa akin dyan. Pero kaya nga sabi ko sa inyo, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. At nawa ang Panginoon Kristo maghari sa kanya. Kung ano mang ginawa sa kanya ng kapwa nating tao, may kabayaran din yun. Pero kung may kasalanan siya sa ating Ama, babayaran niya pa rin yun po yun. Hello po, salamat po. Okay na po yung kaibigan ko, dinalak namin kanina. Nakakain na po, nawala na po yung sakit na sigmura niya. Apo, maraming salamat, Mera Bueno. Ayan o,
Baka bukas ma-upload ko yan, pinadala yung pasyente sa akin. Yan ang sinasabi ko sa inyo ha. Hindi po yung kinulam ha. Nagtatrabaho lang po siya sa burger machine. Nairita lang po yon at nausog lang po. Pinakamalakas na po usog yon. Perfecto po yun at wala po siyang alam sa mga sinasabi niya. At 35 years old na po yung nakausog sa kanya. Pwede po yung matawag pag ganon. Pero hindi po yung kulam kasi hindi niya alam na nakakausog siya ng matinding sakit. Yung mga ganun po hindi po kulam. May tatlo nga po ang usog. Isang hakbangan ng asawang buntis, pangalawang usog, yung nagkatitigan kayo ng tao sa jeep kung saan ka man nagpunta, pangatlong usog yung nakasa kanya po. Bumabaliktad po ang sikmura niya kahit nagpa-check up na po siya sa doktor. Kaya yun po, usog lang na ilalagay kong title dun bukas. Alam ko na po yung gusto ko lang pong ma-confirm kasi ayaw ko po mangusga ng tao nasa alagad ng Diyos. Tama po yun. Pagpalain nawa kayo ng ating Diyos, kaibigan ko. Yeah. Pagpalain nawa kapag ng ating Diyos, kaibigan ko yan. Maraming salamat sa iyo, DJ TV. Mega shoutout po sa inyo. Andito po si Katchalin. Magagamot yun ngayon eh. Katchalin. Sino po yun? Nandito po si Katchalin. Manggagamot ngayon eh. Sinong Katchalin po? Marami po kasi ngayon manggagamot eh. Minsan, di naman po ako nanonood ng paggagamot kasi hindi ko naman po kasi maintindihan yung sinasabi nila. Di ba sinabi ko nga sa inyo, kung saan lang ako dinampot ng aking ama sa sabsaban at hindi po ako nakapag-aral dahil nga po, ginulpi ako nung nagpalaki sa akin. Kulang na lang, patay niya na lang ako para nandun ako sa tahanan ng Diyos. Kailanman hindi ko pinagsisiyan at hindi ko sinisi ang aking ama. Hindi bago sinasabi ko lang sa kanya, kunin niya na ako. Galit lang ako sa tao nagpalaki sa akin. Gusto ko siya patayin pag nakita ko siya. Pero sabi ng inang Solomican na tiyantang ermitanyo, hindi mo makukuha ang kapangyarihan ng ama kung hindi ka marunong magpatawad. Apo Chalin po siguro. Magaling po yung maggamot. Yung Apo Chalin na sinasabi nyo. Alam po, taga-Subic siya kasi meron pong nanonood yan dito. Lagi niya po ako sinatanong. Subscribe ko din po sila. Subscribe din po mga nanonood sa akin. Kaso, ang hindi ko po yung bilang instrumento ng Diyos, kanya-kanya pong abilidad yung kaya wala po ako masasabi. Pero sa akin, kung may maliman ako sa paggagamot ko, salamat, tatanggapin ko. Pero minsan mayroon ako nakikita sa mga paggagamot, hindi po pwede sa akin yun. Yung sinasabi ko nga sa inyo, mayroon sinabi sa akin ng pasyente ko nakaraan araw, galing Cavite. Tinanong siya kung kilala mo ba ako. Pero wala daw siyang alam. Pinanood niya lang video niya. Pinanood niya lang yung tao. Yung taong ginagamot nakasalang daw. Siyempre kahit tayong 12 nanonood sa akin, hindi ko naman kayo kilala. Kung sabihin ko sa inyo, kilala niyo ba ako? May takot ka ba sa akin? Siyempre, sasabihin mo, kahit ako sabihin mo kung gano'n, sasabihin ko, yabang naman ito. Paano kita kilala? Dapat ang tanong doon, kung kilala mo ba ang aking ama na si Hesus Kristo? Di ba po yun? Lahat po kasi ng magagamot, nakasubscribe na po ako eh. Nakasubscribe na pala siya lahat. Kaya pala marami kang alam. Yun po yun. Kaya minsan pag nagtatanong ako, tinatanong ko sa Diyos kung totoo ba sinasabi nito. Kasi, bakit mo po kasi ipapakilala ang sarili mo, hindi ka naman kilala naman kukulam. Bakit sinabi, alam ba naman kukulam na manggagamot ka? Alam niya, nagpapagamot ka, pero alam niya ba sikat? O kahit hindi ka sikat. Hindi po yun magandang tanong. Pangit po yun. Kaya sinabi ng nagpagamot sa akin, iba daw ang tanong ko, kung kilala ko ba ang Panginoon Kristo? Tama. Dahil sa Diyos, lahat tayo ay nakakakilala sa Kanya kahit hindi natin siya nakikita. At naririnig natin siya at nananalangin tayo. Yun po yun. Tsaka, meron din sinabi yung pasyente ko, totoo ba po, Apo Andy? Galing Cavite yun yung in-upload ko yun, yung kamay na hindi po tumataas. Kita mo yun, nagpagamot na po yun Sabi niya, totoo ba bang may sinasaniba ng mahal na ina? Sumagot ako, tumawa lang ako. Nakakita ko na yan sa Maynila Hindi totoo. Kahit yung Santo Niño, hindi rin totoo. Hindi. Yung Santo Niño, nagbubulong lang po yun sa tenga ng ginagabayan niya na ganito gagawin niya. O sige, 12 kayo.
gagabayan kayo ng Diyos, di ba siya magsasabi sa'yo kung anong gagawin mo? Parang ganun din po ang ginagawa sa akin ng Poong Nazareno. Oo. Hindi po yung pumapasok. Kaya nga sinasabi niya, kasi marami na ako pinuntahan dyan sa kapatid ko para gumalaw yung balikat eh. Pero gustong gusto kitang makita eh. Kaya parang nanalangin ako, ikaw ang pinapadala ng Panginoon Kristo. Bakit di ba pinagbigyan sila ng Diyos ng Poong Nazareno, gumalaw yung balikat niya? Kasi po, pag sinasabi mong niluluklukan ka ng santo, sino man santo, ang Poong Nazareno, santo ninyo, kung sabihin ko niluluklukan ako ng Poong Nazareno, may umahawak sa akin, huwag na kayo magpagamot sa akin, niluloko ko lang kayo. At huwag na kayo magtiwala sa akin. Yun ang sinasabi ko sa mga pasyente ko. Kahit tarap-harapang, prangka ako. Kasi, kahit hindi ako nakapag-aral, prangka ako. Ni minsan, yung Poong Nazareno ay narinig ko lang ang boses niya, hindi ko naiintindihan ko. Hindi siya karaniwang boses sa panaginip. Pero hindi ko siya makita. Maliwanag na maliwanag lang. Hindi nakakapaso. Nakakasilaw. Parang ang kausap ko ay napakalayo, pero maliwanag. Ang boses niya ay nasa tenga ko. O, sa panaginip lang po. Kaya kung sasabihin yung niluluklukan ako ng mga diwata, hindi po ako maniniwala. Ang diwata ay kaibigan lang. May kaibigan din po akong diwata. Hindi nila pwedeng pasukin ang katawan ng tao. Bata man ito lalaki. Kasi papagalitan sila ng hari nila. Yung mga diwata, may mga hari yan. Yung mga duwende, kahit hari yan, kahit sila Lolo Andres, prinsipe yan, duwendeng puti, may hari pa rin daw sila, papagalitan sila. Lalong papagalitan sila ng Diyos dahil templo to ng Diyos ang katawan natin. Hindi pwede ito pumasok kung sino-sino mga elemento, anuman. Kaya nga yung mga espiritu nakakapasok sa masama sa atin dahil dun, pinapalo sila ng Diyos kasi pinapakalaman nila ang buhay na tao. Lalo yung mga diwata, hindi po ko naniniwala kasi hindi mo kakayanin yun. Sasabog yun sa kaloob ng katawan mo. Hindi po yan si Pepeng Agimat, yung lawin, yung diwata ng Hindi po ko naniniwala sa gano'n. Pasensya na po kayo talaga sa akin. Magalit na po kayo sa akin, pero paprangkahin ko kayo. Hindi po ko naniniwala. Sabi ni Tandang Ermitanyo, 150 years na siya nagagamot, dati daw ay nakikipag-usap ang mahal na ina sa mga tao. Kahit si Inang Sulumi ay ang mahal na inang humahawak sa kanya. At saka si Maria Santos ay humahawak sa kanya ang Santo Niño. Pero hindi niya sinabi sa akin, direct to the point, na pumapasok ang mahal na ina, Maria, sa kanya. Kundi, nagsasalita to sa tenga at pinabdaan po siya sa panaginip. Oo, tama yung sinabi mo, Gonzales. At yung kaya nga si Tandang Ermitanyo, ang Poong Nazareno humahawak sa kanya. Kaya, ako ang kapalit niya. Ipinagkalob niya sa akin ang kakayahan niya. Yun po yun. Apo Sir Andel lang po yung nag-subscribe po ako yung napanood ko po update na 2 years, 1 year. Siguro po ang video tumatamad kan kaya mag-comment ako na saan tumatawa na lang po ba kayo. Kaya Sir, ano yun? Ako po Sir Andel lang po yung sinabing nag-subscribe ko na unang panood ko sa vlog niya noong 2 years. Siguro yung nag-video, tumatawa. Kaya ang mga nagko-comment ako na sana huwag tumawa na lang. Tumawa na lang po ko. Kaya siya. Yung video yung in-upload ko? Yung 2 years o 1 years na? Pinapabayaan ko na yun. Minsan di maiwasan yun. Importante dong gumaling na yun si Dana. Yun ba yung sinasabi mo? Yung nagtatawanan yung bata. Kaya po sila nagtatawanan kasi yung bata po yung si Dana Puson. Nagulat siya bakit nagtatawanan yung mga taong nakapaligid sa kanya kaya tumawa rin siya. Importante naman doon yung may saya pa sa paggagamot eh. Kaya lang kami natutuwa doon kaya pinahintulutan ko sila magtanong dahil yung batang si Dana ay wala alaala. Alam niya lang nandun daw siya sa loob ng kwarto kasi hindi na po nakuha ng video yung iba. Yun po yun. Yung batang yun takot lumabas at lagi lang po sa loob ng bahay. Pero baliktad na po yung si Dana Puson. Yun po ay lakotsera na. Yung birthday ko po ng May 22, nandito po yun. Yung may picture po ko sa Facebook ko sa asawa ko, andun po yung kumain po siya. Kasama po niya yung lola niya. Yung nagbibigay po yun.
Minsan, sa paggagamot po, sinasabi ko lang sa inyo, minsan wag nyo siseryosohin. Minsan makipag-usap lang kayo ng parang normal lang, parang tao, kahit kalaban mo ay masasama. Kasi pag siniseryoso mo, ang puso mo ay nagagalit na, hindi niya na makita ang liwanag, kaya nakaka-atake siya. Minsan, sinisigawan ko lang yung parang minsan dinodjok ko lang yung mga kalaban ko kasi gusto ko manatili ang aking puso sa pag-ibig ng Diyos. Sino po ba si Ella na gabay nyo? Si Ella po ay isa siyang kirubin. Siya po ay nakatalaga sa poong Nazareno. Isa lang po siyang 3 years old. Charge ko muna po, sayang gusto ko po makausap kayo. Kaya nga po minura mo na, kaya pag minura mo ang isang tao, parang minura mo na po si Jesus. Pag minura niyo po ang isang tao, sabi ni Tandang Ermitanyo, ang sagot, sabihin mo lang sa kanya, salamat sa pagmumura mo sa akin. Kawahan ka ng Diyos sa iyong mga sinasabi. Tapos ngumiti ka na lang. Huwag ka lang daw pupukpukin ng martilyo o kukuha ng tabak para tabakin ka. Pwede ka daw tumakbo at pumunta sa barangay o sa pulis. Pero, ngumiti ka at sabi mo, pasensya na may ngiti. Si Satanas ay lalayo sa loob ng katawan niya. Yun lang po yung sinabi niya sa akin. Pero ito, sinabi niya yan sa akin. Sabi ni Tandang Ermitanya na babae ni si Inang Sulome, pag minura mo daw ang iyong magulang at ang iyong mga kapatid, sinabi niya sa akin yon, para mo na rin minura ang iyong sarili. Yun lang, sinabi niya sa akin. Kuya, nasabi mo doon sa video po na hindi mo po sa iyo ang katawan na yan po. Ay isa lang po ba kirubin? Mag-isa lang po ba siyang kirubin? Hindi. Ang kirubin ko ay 3. Si Ella, si Iya, si Andiel. Si Iya ay nakatalaga sa Santo Niño. Pinagkaloob siya sa akin ng Santo Niño kasi siya ay isang bata nasa edad niyang 5 years old. Siya ay straight ang buhok at ang kanyang muka ay siyempre baby pa yung makinis natural. Ibig sabihin kakaiba po talaga mukha niya. Pero hindi ko po natanong at hindi rin niya po alam kung sino ang magulang niya. Hindi yun po sinasabi sa akin. Huwag ko na po sabihin. Basta't hindi sinasabihin sa langit kung sino ang magulang niya. Basta't wala rin po siyang alam sa magulang niya. Yun po ay sekreto lang. Si Ella ay galing sa galing sa Poong Nazareno. Lagi po siya sa akin. Kaya nga po, pag ako nagagamot ng babae, siya po nagiging mata ko. Pag ako naggamot ng babae, wala po akong pakiramdam sa babae. Kasi babae po yung mata ko. Naiintindihan nyo na. Kaya hindi nyo po naririnig si Ella, tinatawag ko lagi. Sinabi ng Diyos sa akin yan sa panaginip, bubukas ang mata ng Kerubin na yan. Dahil yan siya ay bata. Wala siyang mali siya. Pag yan ay bumukas sa mata mo, nakapasok na siya sa 2 mata mo, siya ang magiging mata mo sa araw na iyon. Upang hindi ka tuksuhin ng kalaban mo. Yan ang sinabi niya sa akin. Pag bumukas ang pera at tinutukso ka ni Satanas, ang maghahanda doon ay si Iya. Dahil may si Iya at matatakotin sa tao. Yan. Kung ikaw man ay uusigi ng kalaban mo at harap-harapan kanyang kakausapin at susubukan ang pananampalataya mo, paggagamot mo, ang papasok sa iyo doon ay si Andiel. Siya ang pinakamatalino kong anghel dito sa aklatan. Pero siya ay 7-8 years old pa lang si Andiel. Yan po ang mga kerubin ko. Kaya kung meron po ako kausap na hindi naniniwala o nagpapagamot sa akin at may sinasabi siyang kalokohan, bigla na lang pong bumubuka ang aking bibig na hindi ko po iniisip. Dahil kusa po silang nasa loob ng katawan, mga mata ko at isipan. Sila po ang para kong memory. Kaya pinakalob sila sa akin ng Panginoon Kristo. Lahat po ng mga manggagamot ay tutuksoy ni Satanas sa laman, sa pera, sa kamunduhan.
Kaya po mayroong manggagamot na napapahamak. Kasi sila po nagkokontrol ng utak ko. Kaya pag ako naggagamot, wala po ako minsan alaala. Yan po yung totoo. Pero siyempre, ampong Nazareno ang naggagamot, ampang ng Kristo. Yan po ang sila pinagkalob sa akin ng aking ama. Kaya nga sinabi ko sa inyo, kaya pag ako naggagamot, wala po akong alaala minsan. Tapos ang mata ko ay nag-iiba-iba yan. Napansin niya ng pasyente ko na nagdadala sa akin. Minsan nagiging singkit daw ang mata ko, minsan nagiging bilog daw. Minsan naman parang singkit na singkit. At nag-iiba daw ang wangis ng aking mukha. Meron nga ako nakitang pasyente ko, mukha daw ako may balbas dito eh. Tapos puting-puti daw suot ko eh. Kung hindi, si Angelito yon. Oo, si Angelito yon nasa kanan ko. Yan, siya po yung minsan ang nag-aanyo ng mukha ko. Pero ang Diyos ang naggagamot. Lahat po ng mga manggagamot, meron po yun. Gets ko na po. Kita ko na po yan. Yun po yun. Naiintindihan niyo pong ibig kong sabihin? Pag hindi niyo maintindihan kasi hindi pa kayo duman sa spiritual, dati hindi ako naniniwala doon. Kala ko kleng-kleng niya si Ermitanyo, si Tandang Ermitanyo, at si Inang Salome. Kasi laki po ako ng Divisoria. Alam niyo naman sa Divisoria, marami mo po mga masasamang tao, kahit mga matatanda. Naniwala ko, yung totoo yun. Yung naririnig nila, hinawakan nila po yung balikat ko, pinarinig nila sa akin. Para pong meron dyan, ano ba tawag nito, headset, na nagsasalita sa iyo. Pero yung headset, kung lalakasan mo yung volume, mabibingi ka. Kahit malakas po ang detect sa loob ng tenga mo, tama lang po ang buka ng bibig nila sa panrinig mo. Pero malilit lang po yung boses nila. Yun po. Yung cute lang po. Lalo po si Ella, nakakatuwa po magsalita yun. Bulbulol po siya, pero siya po ay matatas ang bibig. Sasabihin niya sa akin yan. Ay, hindi ko na po sasabihin kung anong tawag niya sa akin. Minsan tinatawag niya po kung daddy. Kasi para ko na daw siyang anak. Daddy, sinong ngaling po yung taong yan? Huwag po kayong maniwala dyan. Pero iba po yung pagka-daddy niya, bulol-bulol po. Kasi kaya ako natawa kasi doon, nasa tapat po ako ng Santo Niño de Tondo, mayroon po doon Jollibee. Sabi niya, bakit po may bubuyog doon? Ano po ba yung may bubuyog doon? Yun. Akala ko anong bubuyog yung tinuturo niya. Ganun ako na ganun. Yung pala, yung Jollibee may bubuyog po yun. Doon. Yung kumain po ako ng spaghetti yun at saka ng burger, french fries. Sabi niya, sa langit daw walang ganyang pagkain. Yun, sabi niya yung tinapay, meron po daw. Yun lang, natawa ako sa kanya. Kaya ako para ko sila ulo may kausap. Kaya bisa, pag nasano ako, hindi ako nagsasalita. Nakangiti lang ako. Siya po ay mahinahon siya magsalita. Mainhin, tsaka bata po siya. Pero, tuwid na po siya magsalita. Kasi si Ella ay medyo bata pa siya. Kirubin po siya. Si Ella, ay si Iya ay medyo nasa 4 years, nasa 5 years old na siya ngayon. Si Andy ay nasa 7-8 years old na po siya. Kaya ang salita nila ay medyo sapat na po sa kanilang edad. Yan po sila nagsasabi sa akin sa utak ko. Para po may nakikipag-usap sa tenga ko. Tapos naririnig ko po sila ng utak ko kung ano sinasabi nila sa akin. Pero hindi po yung araw-araw. Hindi po yung minuto kung gusto ko silang kausapin, hindi. Kasi sila may mga kerubin, mga baby po sila. Minsan pag tulog na po ako gabi, umaalis na po sila sa akin. Umakit na po sila sa tahanan ng Diyos. Kinukuha po sila ng 3 anghel. Isang mandirigma at 2 babaeng anghel. Hindi ko na po pwede sabihin yun. Tapos pinapalitan na po yun ng mga anghel na magbabantay sa akin gabi pag matutulog ako. Lalo po pag ako ay maraming ginagamot at ginagamit ng katawan ko ng Panginoon Kristo, napapagod po ako. Ginagamot po nila ako at binabantayan nila ako para po akong patay. Kaya nga sabi ng asawa ko, ang kamay ko daw ay mabigat pag nakadikit sa kanya. At ang mukha ko daw ay mukha daw akong matanda. Minsan daw para daw akong patay. Sabi niya. Mismong asawa ko po nagsasabi niyo sa akin. Kahit yung natulog po ako minsan, sa ibang tao, nag-service po ko yun, sabi po nila, mukha daw akong patay. Kasi, wala na po yung mga anghel. Iba na po yung nagbabantay, mga matatanda na po sila. Mas marami akong bantay anghel kaysa sa gabi, kaysa sa umaga. Kasi pag umaga, dilat po ang mata ko. Pag gabi, tulog po ako. Yan, gagamutin na ako ng mga anghel ko. Yung para yung mga sakit
na dumapo sa katawan ko, lulusawin na nila, taalisin nila yan. Kaya sila na po nagtatanggol ng mga sakit. Kaya hindi po ako basta nagtumatanda at nagkakaroon ng sakit. Hindi po katulad ng kilala ko ibang manggagamot na tumatanda at bumabalik po sa kanila yung sakit. Dahil hindi po sila marunong magtapon. Ako hindi ako nagtatapon ng sakit. Kusa po itong may nagpapagaling sa katawan ng lupa ko. Trabaho po nila yan sa akin. Yan. Sinasabi ko lang ang totoo. Pag hindi ka naniwala, walang problema. Kanya-kanya lang po yun. Basta pag umaga, bago pumutok ang liwanag, nandiyan na sila Ella ko. Nandiyan na yung mga anghel ko kasi alam nila. Pero pag linggo, sando po sila sa tahanan ng Diyos. Lahat ng anghel natin, yan, itong mga anghel natin, lahat tayo. Pag linggo, nagsisimba sila sa taas ng langit. Bababa sila alas 12 ng tanghali sa atin. Pero yung presensya ng Diyos ay nasa puso natin at yung presensya nila ay nandyan. Hindi sila pwedeng umalis dyan. Parang duplicate yan, presensya. Liwanag po yan. Na parang sobrang liwanag. Pero wala po yung mismo katawan nila, spirit, nasa langit. May presensya po sila, parang mayroon kang basbas nila. Para hindi po makatake ang nasa kaliwete natin at hindi niya tayo gawing kleng-kleng. Ayan. Yan po yan. Nagsisimba po lahat ng mga anghel sa langit. Kaya pagdating ng alas 12 pa sila bababa. Liban lang po yung mga manggagamot. Sinabi ni Tandang Ermitanyo. Kasi ang manggagamot ay laging inaatake ng mga masasamang espiritu ng kalaban namin. Kaya meron po siyang palitan anghel. Pagkatapos po nito magsimba ng umaga, yung hapon po ang nakalagay dyan. Nakapalit po yan. Pagkatapos na po, babalik na po siya, talis na po siya, babalik na po siya sa langit. Yan po ang ibig ko sabihin. Kuya Andel, ano po ba yung mga pwedeng panlaban sa mga aswang? At paano po ba malalaman na siya ay aswang? Sa mga mata. Sa aswang po, para sa akin, kaya ko sila nakikita dahil sa mata ni Ella. Sa mata po. Dahil yung mata nila, itong itim natin, umiikot, baliktad to. Gumaganon. Pero para madali mong malaman ng aswang, kasi hindi pa ako nagagamot, hindi ko rin talaga matukoy. Pero nararamdaman ko sila. Pero may sinabi sinang sulami sa akin, ito daw natin, wala daw tayo nito, parang hugis nito. Pag flat daw yan, sabi ni Inang Sulami, pag wala daw ganito, aswang daw yung tao eh. Dito may lahi daw siya, ganyan. Ito yung sinasabi niya, ito natin dito, parang meron tayong ganyan. Yan. Yun. Kasi sa akin, simula natuto ko maggamot, nadidetect ko talaga siya agad, mabilis lahat sila. Nararamdaman ko sila kahit medyo malayo sila sa akin. Apo Andel, ang taong makasalanan ay matagal nang patay at ginapos ni Satanas sa libu-libong taon sa kailaliman ng lupa. May pag-asa pa ba silang magpatawad ng Diyos kung sila'y tumawag sa Ama? Kung sasagutin kung tanong mo kung libu-libong taon na silang ginapos ni Satanas sa ilalim ng lupa at mabigat ang kanilang kasalanan na gawa sa Ama, kasi kung libu-libo na, yung bago ako natutong maggamot, tinanong ko yan kay Andiel pati kay Rafael bakit sila nandiyan sa ilalim ng lupa? Parang totoo yung talagang panaginip pero totoong-totoo. Sila ay nagkasala sama sa langit na hindi sila binigyan na sila ng lahat-lahat, hindi sila tumawag sa Diyos sa langit. Kaya nandyan sila. At yan may mga matitinding kasalanan. Pero pa yung mas matinding kasalanan, nandun pa. Hindi natin sila pwedeng puntahan. Napakainit doon, sabi niya sa akin. At hindi mo kakayanin. Dito lang tayo dadaan. At ipinapakita lang to sa iyo. Para sa akin, ang Diyos pa rin ang may sasagot diyan sa tanong mo. O pwedeng oo, o pwedeng hindi. Yun lang. Kasi may sarili tayong isip puso't damdamin. Kaya hindi natin alam kung anong mangyayari sa panahon. Kaya lang, hindi ko masasagot kasi yan. Ang sinagot lang sa akin ni Rafael niyan, sila yung mga taong tinalikuran ng Diyos at binigyan ng Panginoon Kristo ng magandang buhay. Kaya sila nandyan. Matagal na panahon na sila dyan.
Hindi ka pa tao, hindi pa tao ang magulang at tatay at lolo mo. Matagal na panahon na. Sabi ni Rafael, yun. Matanda na si Rafael, 500 years na. Nasabi mo po kuya, ang guardian angel mo natin ay kamukha natin. Gaano po sila katanda o bata rin po ba sila? Hindi Hindi tumatanda yung mga anghel ng Diyos. Yung guardian angel mo, kunyari, pinanganak tayo, baby pa, nagiging mukha din silang tao. Pero maliit lang sila, para silang ganito lang kalaki. Pero pag umalis sila dyan sa katawan mo, magiging tao silang katulad natin, kasi laki rin natin. Parang mahika yun maliit lang sila dyan, nandyan lang. Pero, hindi sila tumatanda. Kung edad lang nila nasa 18 hanggang 20 hanggang 25 lang. Tapos ikaw, matanda ka na. Ako kunyari, matanda na ako, 80 na ako. Sila bata pa. Si Angelito nga, bata pa eh. Maniwala ka si Angelito. 40 na ako. Nasa edad niya lang, 20 years old lang. O di, magparas lang kami pinanganak niyan. Hindi sila tumatanda. Hindi yan tumatanda mga anghel. Wala naman sila mga kasalanan. Wala namang katawan lupa yan. Puro spirit yan. Hindi sila tumatanda. Hindi naman sila kumakain ng kanin. Baboy. Pinakain nila for panalangin sa langit. Nananalangin yan sila, mga anghel natin. Lahat tayo. Akit yan sa langit ng linggo. May kota sila sa pagdarasal. Parang ganun. Hindi sila pwede hindi nananalangin. May pagkain doon sa taas. Tinapay at saka ubas daw. Yun ang sinabi ng Angelito, hindi sila pwedeng din nanalangin. Pag umalis yan dyan, may bababa mo na dyan. Kapalitan yan pansamantala. Tapos pagkatapos niya naman nalangin, bababay na sila. Okay. Yun ang totoo Bahala kayo, nasa inyo kayo maniwala. Basta sinasabi ko lang karanasan ko. Nasabi mo, totoo bang may naghahari sa Satanas sa ilalim ng lupa? Dito po sa totoong lang hindi po talaga sa isa lang po niling lang ni Satanas. Ang tinatanong mo, Bulanding, totoo po bang naghahari si Satanas sa ilalim ng lupa? Dito po sa totoo dito po sa totoo, hindi po talaga isa lang po ang niling lang ni Satanas yun. Si Satanas ay hindi ko pa siya nakikita. Pero kung hinahanap mo siya, wag mo siyang hanapin. Hanapin mo ang aking ama. Huwag mong babanggitin lagi yan. Naririnig ka niya. Dahil diyan sa kaliwete mo, babanggitin ang iyong labi si Jesus. Baka puntahan ka niyan. Walang magagawa. Baka palitan yan. Alam mo bang mga kaliwa natin, ito totoo to. Ewan ko lang kung nasabi na to ng mga ibang magagamot ng mga matatanda, sinalinan sila ng mga kasing edad ko. Pag ikaw ay manggagamot na magtatawas at nakikipag-usap ka na sa spiritual, patatalsikin yan. Pipitikin siya. Layas. Papalitan siya ng SPO3. Tapos itong anghel mo, magkakaroon to ng award. Parang si Coco Martin niya, naging PO1, nagiging sarhento. Pero may kapangyarihan siya, dinadagdagan ng Diyos. Pag ikaw ay nakikipagtalo na sa mga masasamang espiritu, magiging mataas yan. General na yan. Malakas ng kapangyarihan yan. Ito, papalitan ulit ito ng ni Satanas. Magiging teniente major yan. Ganyan yan. Nagtatalunan silang dalawa. Inggitero itong nasa kaliwete natin. Pag naging taas ang rango nito, hindi ito pwedeng ibababa ang rango. Malakas ang kapangyarihan, dipitikin niya lang yan, tatalsik niya. Kailangan pantay silang dalawa. Oo. Papantayan niya yan, kahit hindi niya kayang pantayan, papantayan yan. Aasarin ka niyan. Yan po yan. Ang ibig kong sabihin. Ganun po ba? Salamat po. Totoo po yun, narinig. Ganun po ba salamat po sa sagot Malaking tulong po sa akin to para malawak ang kalaman patungkol sa katotohanan ng pag-ibig ng Diyos. Totoo po yun. Ganun po ba? Salamat. Nasa balikat po ba natin sila? Nasa balikat natin ang mga anghel natin.
Hindi tayo pwedeng walang anghel, sinasabi ko sa inyo. Pag sinabi ng ibang manggagamot yan, katulad ko, huwag kayong maniwala pag sinabi ko wala tayong ang guardian angel. Paano ko nalaman si Angelito ay nandyan? Kaya ko nga nalaman ang pangalan niya. Nasa talaan ko yan. At nakausap ko yan sa panaginip. Guwapo si Angelito. Pero mas guwapo si Rafael. Oo. Kastila to eh. Iyan. Magandang lalaki din. Pero bata pa siya. Oo. Hindi tayo pwedeng walang anghel. Maniwala kayo sa akin. Meron tayong pangit sa kalawete. May guardian angel tayo. Pag nawalan tayo ng guardian angel, titirahan tayo ng masamang anghel dyan sa kalawete. Tayo ay manyakis, mamamatay tao, mapang-apid, bakalungya, ibebenta natin ang sarili natin katawan. At wala tayong konsyensya. Dahil walang magbabalance sa katawan natin. May positive, negative tayo sa katawan. Hindi pwedeng wala. Yun ang totoo. Una, hindi ako naniniwala dyan. Dahil kitandang ermitanyo ko nalaman yan. Nasa balikat po ba sila? Lahat yan. Bakit po kaya sa tuwing nagdarasal ako bago matulog at magising sa harap ko po ako yung altar, tumataas po ang balahibo ko. Huwag po kayong mawala ng yan si Pao Castillo. Pag kayo ay nagising at sa harap po ng altar ay tumataas po ang balahibo nyo, ang guardian angel mo po yun. Nagpaparamdam po siya sa iyo. Pero may basbas po siya ng Diyos. Huwag po kayong matatakot. Liban lang kung nagmulampak ang kilabot, nagsimula sa paa paakyat at sumakop sa buong katawan mo, ibig sabihin may masamang espiritu sa paligid mo. Hindi siya lalapit ng ganong kabilis ng kali. Hindi nararamdaman ang presensya mo. O, pwede siyang nasarapan ng ganyang kalayo. Yan. Pero pag nagmula sa ulo, pababa, huwag po kayong matakot doon. Galing po yun sa Panginoong Kristo. Yung mga ganun po. Huwag po kayong matatakot, maniwala kayo sa akin. Dati, ganun din ako, akala ko. Bakit ang lakas tumahawak sa ulo ko? Hindi pa ako, tinuturuan pa ako ni Tandang Ermitanyo. Sabi niya, tanungin kita, anak. Simple lang itong tanong ko sa'yo. Tawag niya sa akin, Apo. Ikaw ay nagdarasal sa aking Ama sa langit. Sabi niya sa akin kasi ganun magsalita yun, matanda na. At tumatawag ka at sinusuko mo ang iyong mga kamay. Itinataas mo ang dalawang kamay mo. At sinasabi mo, aking Ama, pakinggan mo ang aking panalangin at nagsusumamo ako sa iyo. Kanino ka tumawag? Di ba sa Panginoon? Bakit ka matatakot? Natural, binasbasan ka niya simula liwanag sa langit at sinabi niya, anak, ano ang sasabihin mo sa akin? Makikinig ako sa aking anak na tumatawag sa akin. Ngayon, tumawag ka sa kanya. Natural. Pinaspasan ka niya. Bakit ka matatakot? Bakit mo tinawag siya? Di ba naniniwala ka sa kanya? Doon ko nalaman, ganun pala yun. Pag may umahawak pala sa ulo ko, minsan nakala ko malaking kamay, parang gigante, gumagalaw ko. Oo talaga, pag nagdarasal ko dati, pag tumatas kami ko, hindi, parang may tao sa likuran ko. Sabi niya, ang mga anghel ng Diyos yun. Pinakikinggan niya ang iyong sinasabi, ipagpatuloy mo na ilabas sa iyong puso. Liban lang kung ikaw ay nasa ibang lugar. Tapos, nakakaramdam ka ng kilabot simula paabong hanggang paakyat. Ibig sabihin, meron mga bagay na hindi kayang ipaliwanag na nararamdaman mo. Tumataas ang sense ng iyong spirit, presensya ng Diyos. Ipinaparamdam siya ng Diyos na mayroong kang panganibang iyong buhay. Sinong tatawagin mo? Ang Diyos, di ba? Liban lang kung tumaas ang balahibo mo todo-todo, napakalapit mo na siya kanya. Sinong tatawagin mo? Pa rin ang Panginoon. Yun lang yun. Simula natutunan ko yon. Alam niyo ba, pag nagdarasal ako, pinipikit ko ang mga mata ko. Gusto ko yung dating ginagawa niya sa akin, yung hinahawakan niya ang ulo ko, parang niyang hinihimas. Tapos nagkikilabot ang katawan ko, parang lumalakas ako. Yun po yun ang totoo. Huwag kayong matakot dahil tumawag kayo sa ating Ama. Nakinig ang Diyos. Yun po ang katotohanan. Kaya, yun lang po. Kuya Andel, natanong ko lang po, sabi daw po nila ni St. Michael
si Jackson daw ay Pope Francis ay nasa impyerno. Sasagutin ko yung tanong mo. Yan si Mike Jackson ba yan? Sabi daw, mabigat itong sasabihin ko eh. Pero ito si Pope Francis, hindi ko yan natanong. Kasi yan, narinig ko na kasi dati yan, yung mga salita yan si Jackson. O pwedeng totoo, nasa ilalim siya ng lupa. O pwedeng alanganin hindi. Oo. Kasi sabi ni ano yan, nasa ilalim daw siya ng lupa. Pero, hindi ko siya binigyan pansin at hindi na ako nagtanong. Kasi yan, sikat siya sumayaw. Pero, hindi ko lang alam bakit siya nasa ilalim ng lupa kung totoo man yun. Kasi may taong nagsabi sa akin yan. Pero, alam ko hindi siya magsisinungaling. Pero sa panahon niyan, kasi ang iniintindi ko yung nagsabi niya sa akin, ang panahon ko kasi yan, gusto kong kasing galing ni Tandang Ermitanyo, kaya wala ako sa panahon sa ganyan. Kaya sasagutin ko siya, pwedeng oo, pwedeng siguro hindi. Pero si Pope Francis, yan ang hindi ko masasagot. Kasi, di ba sabi ko sa inyo, hindi nga ako marunong magdasal, hindi ko nga kilala yung mga santo eh. Pero si Michael Jackson, narinig ko na kasing kanta niya. Simulat bata pa ako. Pero si Pope Francis, kahit ilang yung ano natin, Vatican na Santo Papa natin, hindi ko talaga sila kilala dati. Yung nagkaroon ako ng isip, puro kasi takot ang naramdaman ko. Yun lang yung totoo. Opo, ramdam ko po yung mga parang may nakatingin sa likod ko at parang may hipo sa ulo ko at parang may kuryente na dumadali sa akin. Yun po ay pag-ibig ng Diyos. Huwag po kayo matatakot pag nakakaramdam kayo. Pag nagmula sa ulo at parang kuryente kahit nakakaramdam kayo ng kilabot pero hindi nakakatakot, ibig sabihin ng Panginoon Kristo ay iniilawan kayo. Dati ganun din ako, kala ko mali. Yung pala, mali pala tayo perehas. Pero totoo, ang Diyos pala yun. Kaya pala pag yung kapatawaran ng kasalanan ko, lumalaki yung ulo ko. Natural, tumawag ka sa Diyos. Totoo po yun. Landing, illimity, at ang illuminati, yun ang mga yun, di ba? Lalo na si Pope John II dahil sino ba yung Pope na nagsabi na hindi totoo ang impyerno? Siya po ba yung nagsabi na hindi po ba ang totoo ang impyerno? Si John Paul II. Pasensya na kasi kayo yung talagang sinabi ko nga sa inyo, sa sabsaban lang ako lumaki. Hindi ako nakakanood ng TV at hindi ako nakakarinig ng TV kasi lagi ako nandoon sa kulungan ng aso. At maraming galis ang aking katawan at maraming kagat ng mga insekto. At pinaplansya katawan ko kaya hindi ko kilala yan si Pros pero kung ang sinabi niya na hindi daw totoo ang impyerno, mali po siya. Totoo ang impyerno, pero ang impyerno ay nasa ibang dimensyon. Kasi nagulat ako paano ako nakarating sa dulo ng gitna ng karagatan ng apoy na dinala ko ni Rafael. At nakita ko si kamatayan, sabi niya sa akin yung karit at lumilingling ang apoy ng kanyang mga mata. Pag hindi ka na nagdasal sa Diyos mo, akin ka. Pero yung bibig niya hindi nagsasalita ka. Baka kasi sinasabi niyo, bibig ko ganon, hindi. Parang nababasa ko ang sinasabi niya. Tapos yung karit niya, apoy, yung hawakan, kakaiba. Tapos, itim, yung sombrero niya parang diretsual lang. Tapos yung kamay niya, kalansay. So, yun lang ang nakita ko. Tapos yung mata niya, nagdilingning sa apoy. Yun lang. Kung siya pala nagsabi yun, baka yun nga yung sinasabi. Bala ko po kasi mag-devotion eh. May mga bawal po bang kain pag-devotion ako?
May limutan din po si Michael Jackson saka si From the Seconds. Ganun po ba? Pero ito si Michael Jackson, narinig ko na kasi yung kahit bata ako kasi sikat nga po yan. Pero hindi ko po talaga siya binigyan pansin kasi ang purpose ko kasi doon, nainganyo kung kagas yung galing ni Tandang Ermitaño eh. Narinig ko na po yan sa mga anghel ng Diyos. Hindi ko alam kung sino nagsabi niyo sa akin, nakalimutan ko pangalan niya. Baka nasa ilalim siya ng lupa. Pero hindi ko madidiretso yung oo, pangit pong salita. Kaya, pero kung ito po, sinasabi po nila, minsan titingnan ko po yan, si-search ko po yan, si Pom the Second. Oh. Baka. Kasi kung sinabi niya hindi totoong impyerno, totoo pong impyerno ako na nagsasabi sa inyo. Nakakatakot po doon. Alam niyo lang po ba kung totoong ipapakita ng Ama sa Langit ang impyerno? Baka lahat po ng mga mayayaman, yung kalahati ng kayamanan nila, ibigay na po nila sa mga mahirap. Totoo pong impyerno. Maniwala kayo sa akin. Para po siyang dagat na umaapoy. Pero hindi po siya katulad ng dagat na may umaalo na parang din po yung parang may bulkan, may parang mga, ano ba to, yung mga bato, pero naglilingas po sila. Parang ganun. Hindi po yung dagat na diretso tapos pag malayo ka, lalangoy ka, tapos may apoy siya Hindi po. Para siyang bulkan. Yung pag sumasabi yung bulkan pinatubog, ganun. Parang may lava. Pero hindi namamatay po yung apoy. Lalo po parang bagang-baga po yun. Pero kulay pula po. Yun po yun. Yun lang po yun. Basta't nararamdaman ko mainit po yun. Yun ang sabi ni Rafael kasi nakikita ko po siya. Kuya, binebenta niyo po ba yung binebenta niya yung kaluluwa niya sa demonyo para kasikatan, di ba? Kaya nga po yung sinasabi ko si Michael Jackson, narinig ko na po yan sa anghilang Panginoon Kristo. Hindi ko madidiretso kasi hindi ko po siya binigyan pansin. Kasi ang purpose ko, po pwede po siyang totoong nandoon. Po pwedeng baka hindi po. Pero kung tatanungin mo ko sa langit, hindi ko po siya, wala po siya sinabi. Basta sinabi sa akin ni Iya, si Fernando po, sabi niya sa akin, bago ako pumunta dito sa Pampanga, kailan lang naman namatay si Fernando, may namatay. Sino? Sabi niya, hindi ko na po sasabihin kung anong tawag niya sa akin. Kilala niyo po ba yung mahina ang boses niya? Hindi po bang may sabihin po ako sa inyo? Ano yun? Kilala niyo po ba yung tinatawag dyan sa lugar niyo na king? Yung magaling po sa baril, namatay po siya, nandun po siya sa langit. Marami pala nakakakilala sa kanya. Sabi ko, artista yun eh. Yung mga sinaunang tao po, kilala po siya. Nandun po siya, nakaharap niya po si Papa Jesus. Tinignan po namin siya. Sinabi ng anghel ko yun, kaya naman naniniwala ko. Tapos sabi niya, yung namatay si Dolphy, sabi niya sa akin, si Ella naman, sabi niya, pwede po bang may sasabihin po ko sa inyo, kilala niyo po yung magaling magpatawa. Di ba namatay po siya? Yung nasa TV po, nandun po siya sa langit, marami din po nakakilala sa kanya. At nagkukwentuhan po sila tapos magaling po siya magsalita at magkipagtawanan. Makakausap niya na po si Papa Jesus. Pero hindi niya sinabi, nakausap niya na si Papa Jesus. Pero si Fernando daw, yung sinabi sa akin ni Ella yon ay ni Iya, kausap niya daw si Papa Jesus. Yung magaling daw yung magbaril. Si Fernando lang yung panahon na namatay yun. Yun lang ang sinabi nila sa akin. Pero hindi ko masyadong pinansin. Sabi ko, mga sikat kasi yan. Mga matatanda na sila, mga kilala sila. Yun lang ang sinabi ko. Sabi po kasi ng sayaw ni Michael Jackson, Moonwalk Devil daw eh. Yun ba yun po yun ba? Tama po kaya yung bulanding benebentan niya yung kaluluwa niya sa kasikatan niya. Tingnan niyo po yung moonwalk sa sayaw niya. Patalikod ang lakad. Ganun din po yung lakad ng mga nasa ilalim na lupa eh.
Pakisagot naman po yung devotion na may bawal po ba? Ah, siguro nga po. Kasi, kaya nga sinasabi ko sa inyo, sige, sasagutin ko yung Pao. Saglit lang. Kung si Michael Jackson ang tinatanong niyo sa akin, narinig ko na yan sa anghel ko. Sabi niya, nandun daw yun sa ilalim ng lupa. Hindi niya sinabi nasa ilalim ng impyerno. Nasa ibang impyerno eh. Basta nakita ko lang yung dumaan ako doon, nakasama ko si Rafael. Sabi ko, bakit naghihingas at nagtatangisan ng mga tao niyan? Sila yung mga taong tinalikuran ng Diyos, yung binigyan sila ng magandang buhay. Kaya nga sabi ko sa inyo, totoo ang impyerno. Ako na nagsasabi sa inyo, nakakatakot talaga doon. Kung sabi ko nga sa kay Rafael, ay kay Angkarngel, bakit hindi ipakita ng Diyos, kasi hindi pa ako nagagamit yun, sa mga tao na totoong impyerno para magbago? Binigyan kayo ng mga mata at isip para sambahin ang Diyos ng pag-ibig at liwanag. Hindi na ako nangulit. Basta may pinuntahan kami na ibang dimensyon. Yun lang. Sa panaginip lang yun, ha? Yun lang. Kung magdidibusyon ka, Pao, ka-studio, hindi ko rin masasagot yan tanong mo kung ikaw ay maggagamot. Kasi kung sasabihin mo ako'y nagdidibusyon din ako. Depende rin sa dibusyon ko. Devotion sa pagdasal, devotion sa pag hindi kain. Pag nagdibusyon ka at hindi ka kumakain ng matatabang baboy, may oras po yun, may panahon, pag mahal na araw. Basta't Lunes Santo, hindi na ako kumakain ng mga matataba. Huwebes, Biyernes, hindi ako kumakain. Sabado na ako ng umaga kumakain. Hindi ako kumakain. Yun po ang debosyon ko. Kasi, hindi ko pinili magbuhat ng Poong Nazareno. Kasi, naalala ko yung bata pa ako, marami akong sakit. Baka, sikuhin lang ako, tumalsik ako. Kasi kalansay ako, tawag sa akin payatot. Kasi sinabi ko sa Panginoon Kristo, sa isip ko, pinapili niya ako, anak, ano ba ang iyong debosyon? Sa panaginip yun, ha? Kaya niya nasabi yun, sabi ko, bakit po yun? Sila ay nagbubuhat ng ganyan, ng katulad nyo po, para ilakad kayo at para mawala po yung kamalasan sa daanan. Gusto mo bang samahan mo ako sa paggaganon? Sumagot ako, payat naman po ako, baka po masiko po ako, mawalan ako ng malay. Hindi kita pipilitin, anak. Kung gusto mo, sa panaginip lang to, ha, hindi niya ako kausap na karangton sa inyo, ha. Anong gusto mo? Ang sagot ko lang, ano po ba yung mas magandang iba? Sabi niya sa akin, yun, meron kang mahal na araw na hindi ka pwedeng kumain. Kaya meron akong talaan yun. Basta Huwebes, Biyernes, hindi ako kumakain. Puro tubig lang. Simula Lunes, bago mag-Lunes Santo, kahit linggo pa lang, kinabukasan Lunes Santo na, hindi na po ako kumakain ng mga matatabang pagkain. Yun lang po yun. Gusto ko po kasi maging manggagamot dito sa amin. Ano po bang masasabi niyo sa pagkain ng dugo? Kung pwede po bang kainin ng dugo? Hindi po kasi ako kumakain ng dugo eh. Alam niyo bang kumain ako ng dugo, sumakit ang tiyan ko? Kasi hindi ko po alam kung saan po luto yun o kung patay na po dugo ng hayop yun, ng baboy man yun na pinagsalin-salin po. Minsan na ako kumain yan na hindi pa ako nagagamot. Naalala ko yan, na halos bumaliktad ang sikmura ko. Tapos umiiyak lang ako sa Panginoon. Tapos sabi ko masakit ang tiyan ko. Kasi, di ba sabi ko nga sa inyo, na ako'y lumaki lang sa sabsaban. Yun lang po yun. Ano po bang masasabi niyo? Yun lang po. Gusto ko po kasi maggagamot dito. Kung gusto mo maggagamot, kailangan nyo pong dumaan sa matinding pagsubok. Kasi hindi po basta-basta ang paggagamot. Ag-aralan mo muna ang pagtatawas at paghihilot. Kasi, liban lang kung may magtuturo sa'yo. O liban lang yung isang manggagamot ay matanda na, isasalin niya na yung kakayahan niya at hindi ka na mahirapan, may talaan na. Yun lang po yun. Napakahirap talaga. Hindi lang po talaga basta-basta maggamot. Sinasabi ko lang sa inyong totoo.
Baka padalahan kayo ng kalaban nyo na sinasaniba ng masamang espiritu. Sakalin niya kayo. Kung hindi niya kayo sasakalin, yung pasyente nyo, ibalibag niya, itapon nyo. Tatapon niya. Baka mamatay yun ang dahil sa inyo. O mataranta kayo. 10 silang umahawak. Tawanan ka lang niya. Alam ng natin kalaban natin ang kahinaan mo. Dadaan ka talaga sa pagsubok sa panalangin. Hindi lang 41 days, hindi lang 49 days. Matyaga lang talaga. Sobrang tiyaga. Dagdagan lang panalangin, laging tumawag sa Diyos. Yun lang po yun. Ganun po ba talagang mabait po talaga si The King? Naalala ko kung tulong pagkamatay niya eh. Marami pong pumunta sa burol niya eh. Kaya tumulong daw po yung mahirap kahit nang wala ng kamera. Si Iya lang nagsabi niyan ha. Bagay totoo yun, sinasabi ng anghel ko. Siya po daw ay nakakit sa langit. Pati sino ba to? Hari ng komedya. No, nakakit daw sila sa langit. Pero hindi niya sinabi sa akin kasi yung si FPJ ay kausap niya na daw si Papa Jesus. Pero yung hari ng komedya na si Dolphy, kilala daw siya sa langit. Kausap niya yung mga tao doon. Pero wala siyang sinabi, nakakausapin na siya ni Papa Jesus. Yun lang ang sinabi niya. Kilala daw po siya ng mga anghel sa langit at yung mga taong mga anghel na. Si The King. At kakausapin daw siya ni Papa Jesus, narinig namin sa mga anghel sa langit. At kakausapin na daw siya ni Papa Jesus at narinig namin sa langit. Si PJ yun ang sinabi niya. Pero si The King, kilala daw siya sa langit ng mga anghel at yung mga tao doon na naging anghel na. Pero wala siya sinabi sa akin na kakausapin na siya ni Papa Jesus. Hindi ko na tinanong yun sa kanila. Basta sinabi ko, kilala lang nila. Ang paggagamot po ba ay kusa po pang kalooban ng Diyos, hindi po hinihingi? Tama. Mabuti pa to si DJTV Vlog eh. Naintindihan agad ang sagot ko sa tanong ni Pao eh. Magaling ang utak mo ha. Tama. Ang paggagamot po ay kusang kalooban ng Diyos at hindi po ito hinihingi. Very good. 101 ang score ko sa iyo. Sinabi ko nga sa inyo, bakit ako binigyan ng pansin ng Panginoon Kristo na naghihirap at maraming sakit at hindi nakapag-aral at sasabsaban lang? Bakit niya ako binigyan pansin? Sabi nga ni Tandang Ermitanyo, 37 kita years hinintay. Bakit hindi mo pa ako kinuha nung mas bata pa ako? Sabi niya sa akin, sinong susundin ko? Sarili ko o yung Diyos? Sabi niya sa akin, hindi ka pa daw handa sa panahon na iyon. Kaya hindi kami nagpakita sa iyo. Yun ang sinabi niya sa akin. Kasi, 40 na ako. 4 years pa lang ako dito sa Pampanga, babawasan mo yun ng 4 na taon. 4 na taon na ako nagagamot. Plus matagal ako kinang Solome, kay Tandang Ermitanyo ng 1 taon at 6 na buwan. Yun po yun. Babawasan mo ng ilang taon na ako yung tinuruan niya. 33 o 34. Tinuruan niya ako. Kaya nga sinabi ko sa inyo. Pero sasagutin ko yung tanong mo, DJ TV. Ang paggagamot po ay kusang loob po ba ng Diyos? Hindi po ba hinihingi? Hindi hinihingi. Kusang loob to binibigyan ng Diyos. Pinili at itinakda ka niya. Pero mayroon akong dudugtong doon ha. Liban lang ang isang manggagamot ay kusang loob niya to binigay sa iyo at nakiusap siya sa Panginoon Kristo na ikaw ay pagkalooban niya. Ngayon, may talaan siya. Ibibigay niya to sa iyo para hindi ka na mahirapan. Sasabihin niya sa iyo, Utoy, ito ang dasal mo ng mahal na araw. Bawal ka kumain ng ganyan. Kung di mo maintindihan sa Latin, itatranslate niya sa Tagalog yun. Ang Diyos ang magsasabi niya sa iyo. Tapos, pangalawa, ganito ang paggamot. Ito yung mga sandata, ito yung mga anghel mo, panlaban sa demonyo, panlaban sa masamang espiritu, panlaban sa aswang, panlaban sa mga engkanto. Sasabihin yun, nakalagay. Katulad ko, hindi ko ibibigay sa mga anak ko ang kapangyarihan ko. Pag matanda na ako, pipili ako
Kung wala akong mapili, ang sabi ng Panginoon Kristo sa akin, pumasok daw ako sa tahanan niya at isuko ko na daw yung kapangyarihan ko at malapit na akong mawala. Ibig sabihin, mamamatay na ako yun. Mararamdaman ng mga manggagamot yun. Kasi walang kukuha ng kapangyarihan ko. Yun po yun, ibig ko sabihin. Kuya, belated happy birthday po. Hehe, mahaba na po ang inyong buhay. Para po ang dami natutulungan. Maraming salamat sa iyo, Christian. Mega shoutout dyan sa ibang bansa sa lugar to. Nakakalimutan ko lagi yung lugar mo. Basta maraming yelo. Yun. Ingat ka dyan lagi. Lagi ka manalangin at pinagdarasal kita. Yun lang po ang sinasabi ko sa inyo. Kaya dinugtungan ko lang po yun, ha? Liban lang po pag namili ang manggagamot. O kaya, pag napusuhan ka ng mga ermitanyo, pagbibigyan ka niya ng mga medalyon, anumang gamit na hindi mo to mabibili sa online, ha? Hindi mo to mabibili sa antique. Yung sinasabing, yung nagbebenta ng mga agi-agimat, may ganito, hindi yun po nabibili, ha? Wala po yung kawangis, wala po yung katulad. Yung mga agimat na mga ermitanyo, nag-iisa lang po yun. Yun ay salin-salin lahi lang po yun. Ipinagkalob yun. Ako hindi ako salin lahi. Pinili lang ako. Itinakda. Iba po yung saling lahi. Pag sinabing saling lahi, kamag-anak, anak. Yan po yung mga saling lahi. Si Tandang Ermitanyo ay walang pamilya. Siya na po yung huling pinagkaloban. Saling lahi po nila yon. Pero wala po siyang anak at wala po siyang asawa. Kaya, ang tawag sa akin ay hindi saling lahi. Kung hindi itinakda, pinanganak na ako sa mundo ay nakatakda na sa akin yun para mapunta, dumaan muna kay Tandang Ermitanyo. Kasi si Tandang Ermitanyo, yung panahon niya ay meron siyang nag-iisa lang siyang anak. Pero yung pamilya niya, sa ninuno niya ay may mga pamilya. Siya lang po ay walang kapatid. Wala po siyang anak. Kaya napunta sa akin yun. Ang tawag doon ay pinagkaloob lang. Itinakda. Iba po yung salin lahi sa ganon. Nag-umpisa po din po kung muna kayo nagtatawas na pilot. Nag-umpisa ako sa paggagamot sa paghihilot. Sabi ni Tandang Ermitanyo, dumaan ka muna sa paghihilot. Pinagbawalan niya ako magtawas kasi sabi niya mababawasan ang espiritu mo. Manghihina ka dahil wala ka pang protection sa katawan. Mas mahirap daw ang magtawas kaysa maghilot. Totoo yun. Una, hindi ko pinapansin na paghilot kasi sabi ko habang buhay na lang ba ako maghilot? 6 na buwan na ako nag-aaral dito. Puro na lang paghilot, sakit na ng daliri ko. Una, masakit yung nasanay na ako, naging malakas sa mga daliri ko. Tapos sabi niya, handa ka na magtawas. Kaso pumayat ako 1 buwan. Lahat ng yata ng sakit ng tinatawas ko ay bumalik sa akin. Sabi niya, nakapasa ka. Dadaan na kita sa mga exorcist. Kasi gusto mo yun, di ba? Mayroon siyang ginamot, ako sumalang. Basta natatanda ko, umaba yung kamay, yung lalaki, ako yun. Pero meron dyan ako nakita, yung kamay niya humaba. Pero si Tandang Ermitanyo sa likuran ko, ginanon niya ako ng tungkod niya sa likuran niya, biglang naglaho yung kamay ng malapit na doon sa leeg ko. Sabi niya, nakita mo yon? Oo, sabi ko, nakita ko po mayroon lumabas loob ng katawan ng taong yan at sasakalin niya ako. Yan, kasi gusto mo yung exorcist, no? Di ba? Kaya kita sinalang dyan dahil alam ko may sanib yan. Kung wala kang protection, hindi mo siya nakita, sinakal ka niya. Anasan ka na ngayon? Nakahiga ka na bukas. Tapos may sakit ka. Tapos yung ginamot mo, siya'y gumaling, ikaw naman inatake niya. Gusto mo bang mamatay ka? May dadaan ka pa. Alam mo bang ginawa niya sa akin? Puspusan ng panalangin. 6 na buwan ako, kaya 1 taon at 6 na buwan ako sa kanya. 6 na buwan akong nanalangin sa Panginoon Kristo. Hindi ko maintindihan sinasabi niya sa akin, itaas ko lang daw yung kamay ko. Alam mo bang hindi ganyan kataas? Ganyan kataas. Nangangawit yung kamay ko parang mabigat na para kung mayroong hinahawakan. Hindi ko makontrol ang kamay ko. Sabi ko, bigat, bakit ganito? Binagsak ulit, hindi ko kaya.
mahina pang iyong kaluluwa at espiritual, kaya ka pang atakihin ng kalaban mo. Dasal. Ginawa ko yun, 6 na buwan ako nagdarasal. Doon ko naramdaman yung kamay ko, parang papel na. Hindi na ako nangangawit. Ibig sabihin, paano ko nagawa ng paraan yun? Pinag-aralan ko ng utak ko, bakit hindi bumibigat ang kamay ni Tandang Ermitanyo? Bakit nananatili ito ng isang oras ang kamay niya na hindi bumibigat? Sabi ko, paano niya kaya nagagawa yun? Ako 15 minutes lang, parang merong bakal dito ng mabigat na hindi ko maintindihan na parang binabagsak. Yun ang sinasabing kailangan malinis ang iyong espiritu at espiritual upang hindi ka atakihin ng kalaban mo. Pag nagawa mo yun, ang isang bagay kaya mo lang durugin ng iyong kamay. Kahit sabay-sabay pa silang umatake sa iyo. Sa isip, hindi na bubukang yung bibig. Ang tinatawag doon ang Spirit ng Panginoon Kristo. Pagsamahin mo ang iyong kaluluwa, mangunguna ang Diyos at nasa likuran ka lang niya. Ang mga anghel ng Diyos ay bumubuka na parang kalapati na ibon na lumilipad na isang dadagit ng kalaban. Pag nagawa mo pagsamahin ng iyong Spirit at Espiritu ng Panginoon Kristo, mag-iisa ito. Pero hindi ikaw yun, kundi ang Diyos. Intindihan niyo po, maraming bagay hindi ko kayang ipaliwanag, sasabihin dito lahat. Napakaraming bagay po talaga. Kaya sinasabi ko lang ang totoo sa inyo. Ako kuya, pagkakalooban din ng gaya mo na para makapaggamot din po. Alam mo, Christian, mas maganda yung binigay sa'yo ng aking ama. Na binigyan ka ng talino at lakas ng tibay ng katawan para makatulong sa iyong pamilya at ganun din sa iyong nakaraan buhay. May misyon ka na dapat mong matupad ng Panginoon Kristo. Hindi ito para sa iyo. Basta't importante, tumawag ka lang sa Diyos at manalig ka lang at una siya sa lahat. At lagi ko naman kita pinagdarasal at ang pamilya mo. Yun lang yun. Hindi basta-basta. Hindi po ako sa kwento, kuya. Salamat po sa among Jesus Nazareno. Yun lang ang sinasabi sa iyo, Christian. Mahirap talaga maggamot. Akala nyo kasi biro lang yun eh. Talagang marami kayong dadaan pagsubok. Sinasabi ko sa inyo. Pag hindi kayo nakapasa sa paggagamot, alam nyo ba talagang sino magkakasakit? Hindi naman kayo eh. Ang anak mo ang kukunin ni Satanas. Kasi inaatake ka niya araw-araw. Mamamatay ang iyong magulang. Mamamatay ang iyong mga anak. Mamamatay ang iyong asawa. Pag hindi ka dumaan sa pagsubok, mawawalan ka ng tiwala at magagalit ka sa Panginoong Kristo. Hindi niya yung gusto. At kasi may kinuha ka at hiniling, hindi ka nakapasa. Kaya nga maraming manggagamot na magtanong kayo basta matanda pa sa ibang maggagamot. Yung talagang matatanda na, yung sinalinan na galing na sa saling lahi na nila. Tanungin mo sila kung sinungaling ako sa lahat na nanonood sa akin. O mamaya na dito. Basta't matanda, 70 pataas, na saling lahing manggagamot, namatayan sila ng anak, asawa, o pamilya, kapatid. Kasi, mayroong kapalit minsan ng paggagamot. Yun lang ang totoo. Hindi nyo lang talaga alam. Hindi nyo talaga ako maintindihan eh. Kasi, marami ako natutunan kay Tandang Ermitanyo, kaya marami pa. Tama po ba ang sinasabi ni Kuya? Tama po ang sinasabi ni Kuya. O, mabuti pa si DJ TV Vlog eh. Naunawa niya sinasabi ko. Kaya nga hindi po biro ang paggagamot. Sinasabi ko sa inyo, masarap pa maging normal na tao na tumatawag sa Diyos kaysa maggamot. Dahil ang kalaban nyo ay sobra-sobra dami. Hindi lang sa ilalim ng lupa, elemento, kapre, maligno, mga kung ano-anong hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Lahat yun aatake sa'yo. Pag hindi mo yun nakayanan, lahat ng sakit na ginagamot mo ay babalik sa'yo. Kung ayaw mo, minsan, ang iyong pamilya at mga anak, hindi mo magagamot, maniwala ka sa akin.
Kasi may kanya-kanyang abilidad sa paggagamot. Merong magtatawas magaling, merong maghihilot, meron sa exorcist, meron sa mga makukulam, mambabarang, iba pa yung para sa suwang. Hindi basta lahat yan ng isang manggagamot ay sakap niya lahat. Pag nasa exorcist ka, kulang barang, aswang, mataas na antas na na manggagamot yan. Pero mga magtatawas at espiritu ka lang, wala pa sa kalahati, 1/4 ang kakayahan mo. Hindi nyo kasi ako maintindihan eh. Hindi ko kaya itong ipaliwanag ng mabilisan. Talagang delikado ang paggagamot. Talagang delikado po yun. Sobra pong delikado ang paggagamot. Maraming bagay na hindi kayang ipaliwanag. Atakihin ka ng kalaban mo kahit natutulog ka. Kaya pala tinatanong ko yung isang manggagamot, susubukan daw ako ng Diyos bago ako maggamot. O naintindihan mo na, tama ang sinabi ni DGTV. O Pao, di ba? Anong sagot ng manggagamot? Kaya pala tinatanong ko yung isang manggagamot, susubukan daw ako ng Diyos bago ako maggamot. Tama. Naririnig niyo po ako? 12, 1,200 peoples. Sinasabi ko lang totoo. Tama po ang sinabi ni DJ kanina. Kusang kalooban ng Diyos ang maggamot. Hindi po ito pinag-aaralan. Kaya nga sinabi ko sa inyo, maswerte kayo pag nakita niyo yung manggagamot naghihingalo at mamamatay na at pinuntahan niya kayo. Lamang kayo. May talaan na kayo. Hindi na kayo mahihirapan kasi nag-aral kayo. At ibay naman yung pinagkalob ng Diyos. Yun po yung sinasabi. Tama ang sinabi ko sa iyo, Pao, di ba? Kaya pala tinanong ko yung isang manggagamot, susubukan daw ako ng Diyos bago ako maggamot. Kung gusto mo malaman ang lahat ng katotohanan na sinabi ko, pag mali ako, huwag ka na manood sa akin, sabi mo na sinungaling ako. Magtanong ka sa saling lahing manggagamot, hindi sa nag-aral. Magtanong ka sa 60, 50, 70, 80 na manggagamot na magre-retard na. Magtanong ka, basta saling lahi o kahit hindi siya saling lahi, basta't yung ipinagkalooban siya ng Diyos, sasagutin niya ang sinabi ko, ganun din ang sasabihin niya sa'yo. Ang mga manggagamot po ba ay marami po bang pagsubok at hindi naiintindihan ng pagkakaraniwang tao, mahirap ipaliwanag. Tama, DGTV. Tamsak na po dyan, bro, Andel. Ayan mega shoutout dyan si Jun Disconde, manggagamot din yan sa Pampanga tuloy. Sa Japan, nagagamot siya. Totoo yun. Tama yung sinasabi ni DJTV. Ang mga manggagamot po ba ay marami po bang pagsubok na hindi maintindihan kayang ipaliwanag ng tao at mahirap ipaliwanag? Tama po. Hindi to basta-basta paliwanag lang to. Hindi to konting kutserong kwentuhan. Marami po salamat po sa inyo. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, Pao, saling lahid daw po siya eh. Pag pinakain daw po siya ng kanyang saling lahid daw po siya. Pag pinakain daw po siya ng kanyang at pula bato bago mamatay ng lola niya. Tama. O yan, mabuti pala. Meron ka palang kilalang saling lahi. Yan ang sinasabi sa iyo, di ba? O, di sinagot ko na yung tanong mo. Hindi ako nagsisinungaling. O. Kuya, bang nakakatulong ang asin sa mga swang? Saling lahi daw po. Maraming salamat sa lahat mga nanonood ha. Wala nang si Apoday. Pasensya na kayo ha. Dito na lang tayo kasi maraming tumatawag. Kuya, totoo po bang nakakatulong ang asin sa mga Kuya, totoo po bang nakakatulong ang asin sa mga aswang at elemento? Tulong asin. Yung asin,
para po yan masasabi ko sa inyo, yung asin po ba, ay ang asin yan ay hindi po gusto ng mga elemento pati mga aswang. At ang mga manggagamot po ba ay marami pong pagsubok hindi po naiintindihan ng mga iba. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin ha. Mega mega shoutout na lang po. Sunod na lang po tayo ha. Pasensya na po kayo. At na maraming tumatawag. Nagbablog-vlog yung cellphone natin. At saka malolobat na po. At God bless po sa inyong lahat pamilya. Susunod na lang po ulit. Thank you po.